Gamit mo na. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last ka na? May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mama Suko!
Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance feels for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't na uli ng sakit ng katawan? Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes, bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:45 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo talik.
lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy. Sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang kapsahan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan, tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets.
So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil Liquid Gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 9 o'clock na! That time check was brought to you by Malkis Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer. The seriously fun beer. Kabayan JJ Ella Lambingera. Best friend, kapag ganito na medyo late ka nga gumising, ang kailangan mo lang ay isang tao na magpapatawad sa iyo. Hala! Kaya naman sa mga best friends natin dyan, sama na ha para sa ating IFM Joke Battle. Ito, ibibigyan po namin ng buhay ang lahat ng mga jokes na ipapadala nyo po sa amin po sa 0949-614-0306. Eto na, simulan natin to ha. Galing kay Carla ng Mangin District, Dagupan City. It's Joke Time! Kabayan JJ, ano daw, pig? Yun pala yun. Ano daw tawag sa nagluluksang baboy? Ano? Pighati! Wow, nakakatawa. Grabe ka, ha? Oh, eto naman. Para daw sa'yo to, best friend kabayan JJ. Wala kay Gerald. Ito naman ang kanyang joke. It's Joke Time! Okay, may dalawang lalaki daw, sabi ni Gerald. Nag-uusap sila. Sabi ng isa, alam mo pare, pinalayas po ako ng kumari mo dun sa bahay natin. Ay, bakit naman? Eh kasi, nagtalo kami. Tapos pinapili niya ba naman ako kung kaibigan daw o mahal ko? Ako ba? Parang pagkakaintindi ko, ang ibig sabihin yan pare, pinili mo ang pagkakaibigan. Pare, hindi. Pagmamahal. I love you, pare. It's Joke Time! This guy's in love with you, pare. Joke na namin yun, ha? O, hindi pa. Ginagaya yung joke namin na classic dito, ha? O, eto naman. Meron pa. Galing kay Adrian. Sabi ni Adrian. It's Joke Time! Eto, meron kong magkaibigan na nag-uusap. Sabi ganon. Dialogue, ha? Oo, dialogue to. Sinong superhero ang may S sa dibdib? Sumagot Superman. naman. Syempre, sumagot Superman. Sino naman ang may paniki sa dibdib? Aba, si Batman. Ang may gagamba sa dibdib? Aba, si Spider-Man yan. Ang may dahon sa dibdib? Ay, naku, halaman ba yan? Galing! O, eto pa, isa pa ito nakakatawa. Alam mo kapag ginoke ko yan, parang pag ginoke mo to, ano yung padala yan? Ay, hindi na sinabi yung pangalan niya. Pag ginoke mo yan, last mo na yan. O, joke mo na to! It's Joke Time! Anong paboritong ulam ni Goku? Ano? Hindi, ginuto. Hindi, joke lang. Ayoko!
umorder ka ganun, no? Oo. Ate, paborito ko nga. Ano yun? Kareway! In fairness! Tapos, ano susunod? Magbayad ka ng haba na ng utang mo dito, ha? Kasing haba na pag-order mo. Ay naman, para pinapatawa ko lang kayo, ate. Susunod na ang inyong mga kasagutan sa ating tanong, mga best friend. Ano nga ba ang isang katangian mo na talaga lamang kinapaproud mo? Sagot ka na ha, 0949-614-0306. Enjoyment ang hatid lamang ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best at best friend ko. Maagang dumating ang Christmas card galing sa'yo. Tuwang-tuwa ko pagkat loves na loves mo ko. Ngunit ngiti ko ay naging luha sa mata ko. Iiwan mo pala ngayong Pasko. Wala bang paraan upang isip mo'y magbago? Pababayaan mo na lang bang magkaganto? Kahit ano, kahit kailan, lahat gagawin ko. Basta't huwag mong iwan ngayong Pasko. Gawin mo kong parol ninyo, ipako mo ko sa pinto, lagyan ng sungay ng reindeer, ibaon mo sa aking bungo, lagyan ng kandila kahit masunog pang buhok ko. Basta't huwag mong iwan ngayong Pasko. Napapansin ko nga sa'yo, ika'y nagbabago. Pag namamasyal tayo, nagtatakip ka ng face mo. Tuwing nanonood ng sine, laging hiwalay tayo. Nandun ka sa loob, sa labas ako. Balutin mo ko ng dahon, gawin mo kong Christmas tree, lagyan ng ilaw sa ilong, isaksak mo sa 220, dukutin mo aking mata, isabit mong parang candy, lagyan ng hanger sa bibig para mukha akong Mary. Ite-text ko si Santa Claus para sabihin niya sa'yo, huwag mo akong iwan ngayong Pasko. Ipagkakaskas ka ng yelo para may snow sa bahay nyo, ikulong mo sa freezer nyo para maging snowman ako. Magkakaroling pero laging libre sa bahay nyo, araw-araw buong taon, magsisimbang gabi ako. Dahil ngayong Pasko, ikaw lang ang regalong hiling ko. Kaya wag mong iwan ngayong Pasko. Please lang wag mong iwan ngayong Pasko. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis,
Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Bango ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion energy drink. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion. Ay, 9:11 na. Tears we shed for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you've gone away. You left me all alone. Please
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ha? Baka pagkasaw lagi man message best, nakaaraw. Nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power white. Kain mapapawaw ka talaga. Pare-pare, isang patap ng ulam na. Isang patap lang, ulam na. Saw-saw mo, mga pagkain gusto mo. Yummy-yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Tak-tak mo, tiyak magugustuhan mo. JB, bagoong, the best lahat ng produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Dekalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong-tong-tong, tong-tong-tong, tong-tong-tong. JB Bernal bagoong. Isang patak lang, ulam na. Fulfill your American dream. And Travel Health Insurance assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:25 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Kabayan JJ Ella Lambingera. Isa sa mga pinagmamalaki natin mga Pilipino yung ugali na meron tayo. Oo, kaya kapag may ugali kang Pilipino, pag malaki mo, kasi Pilipino. Kaya ka na naman eh. Parang walang kwento yung sinabi. Ngayon ko na pagtabi ko. O eto na mga best friend. Sagot na ha, what quality in yourself are you most proud of? Yan. Siguro yung pagiging Englishero natin. Kahit na dapat Tagalog yung tanong natin. Hindi kasi nga, diba? Kakatapos lang yung Miss Universe 2017 at trending. Ito nga katanungan na ito. Bakit kasi nag-i-English pa tayo kapag nag-pageant? Anong gusto mo? Anong gusto mo nga? Dapat ba't yung mga ibang bansa, di ba? May interpreter sila. Quintodo Mercado, Desperadero. Ano daw? Hello. Hello lang yun. Ganun, di ba? Hindi, dito naman sa Pilipinas, kapag yung mga candidates, hindi kayang mag-English, nagtatagalog naman sila. Filipino. Kasi nasanay tayo, Miss Barangay pa lang. Miss Sitio, sabihin na natin, Miss Sitio. Agi! Marami sa English. Good evening, ladies and gentlemen of the Sitio King. Aray ko. To our beloved barangay captain. Ano yan? Graduation o pageant? Minsan nga, Becky words eh. Galing. May hinala na talaga ako sa'yo. Bakit? Sumasali ka sa Miss Gay. Malay mo. Eto na. May laban ka.
Kami magiging manager mo. Gagawin namin ang lahat, panalo ka lang. Bahala ka dyan. Sige, ito yung mga sumagot na, best friend. Hashtag guys, umaga. Good morning, kabayan JJ at best friend Alalong Bingera. Ang kinapaproud ko po sa sarili ko ay yung pagiging matiisin. Kahit na maraming pinapagawa, titiisin ko pa rin po. Yun lamang. Ay, wow. Ito naman, mula naman dito kay Texter 7631. Sabi niya dito, hashtag ay sa umaga. Ang pinakamasarap pong ugali natin ay yung kaya nating tiisin ang hirap. Pagiging matatag. Resilience! Galing! Ganyan tayo mga Pilipino kahit anong bag dumating sa atin, diba? We are standing firm. Yun po yung tawag na yun Oo, walang tawag mga best friend. Meron pa. Ito naman, hashtag ay sa umaga, kabayan JJ, best friend Alalong Bingera. Ang kinakapaproud ko po ay ang pagiging, determined daw. Determined sa lahat ng ginagawa ko. Ay, wow. Ganyan naman talaga mga Pilipino, determinado. Okay, sometimes detergent. Sila ang mga nagpapaputi sa mga maitim na budhi. Tama. Kung gusto mong bumuti ang iyong budhi, mag-detergent ka na. Siya, sige. Susunod na po ang ating 5-second challenge. Tawag ka mamaya. Tingnan natin kung sino nga bang yung makaka-challenge. 0919-411-7714. Dapat ang i-challenge natin yung mga OJT natin. Pwede. Tingnan natin kung matatalino ba itong mga taga-senior high school. Daniel Maramba. Kayang-kaya nila tayo, best friend kabayan JJ. Lalaban yung mga yan. Yan mga best friend natin yan. Pag wala sa kanila. Ano? Baka ikaw na. Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala.
Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo, pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako. Nangangako sa'yo, ganon pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo, pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi maiilang lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo, pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita. IFM ay aking best friend. Somebody by my side, and I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore, but like a fool I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. They
sometimes love just ain't enough. Now I could never change you. I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes it sound like thunder. It makes me feel like rain. Like a fool who will never see the truth. I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. And there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. Isang araw, nagkabanggaan si Mang Kanor at ang Amerikano. I'm sorry, Joe. I'm sorry too. I'm sorry, Trey. Oh, what are you sorry for? Ang bobo ng Amerikano to. I'm sorry, 5. I think you're sick. I'm sorry, 7. Wait, have you eat? Talagang lalabanan mo ako. I'm sorry, 9. I'm sorry, 10. Up to 1 million. Tignan natin lalaban ka pa ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing. And Mahal ko sa'yo. Powerful. Great take, Maha. Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFRMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your Tang made even better at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance feel. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ipaglalaban kita kahit saan ako magpunta. Aba, yan lang naman ang narinig ko kanina nung ako ay papunta, mga best friend, dito sa stasyon. Ang tapang, diba? Deserve niya ang kakaibang tamis ng bagong Great Taste Muscovado. Sweet sarap ng Muscovado kasamang lakas ng kapeng Great Taste. Dahil ang tapang, dapat may tamis for a great new experiences. Subukan na ang Great Taste Muscovado. Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM, aking best friend. IFM ay aking best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawalda, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y
aking best friend. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Clusivol Plus. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Yun nga lang, matagal pa yun. Tiis-tiis muna sa ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer.
Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 10:01 na! That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera. Heto na ang 5-second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge. Eto na naman tayo mga best friend para sa ating 5-second challenge. Sama ka na ha. Sa loob ng 5 segundo, sagutin lamang ang ating matitinding katanungan at maaari kang manalo ng limpak-limpak na katatawanan. May papapremyo, siyempre. Sino merong isa-sacrifice ang ating DJ. Pag dito ako, palagi ako, hindi ikaw din. Hindi sige na nga, di ako. Yan, sige, Toto, pick. Ikaw na. Ako na, diba? Talo. Talo ako. Ready na ha. Makakalaban ko ngayong araw. Uy, wag ka magtuktok. Narinig ka. Pangalan mo? Carrie po. Carrie. Carrie, ready ka na ba? Ready na po. Carrie! Tatalunin mo ba ako? Tatry po. Tatry na. Sige. Sa loob ng 5 segundo, magbigay. Ito ng mga karaniwang kinakanta sa pag nagkakaroling. Pasko ay sumapit, Pasko na sinta ko, Jingle Bells, Feliz Navidad, Boom Tarat. 5. Pwede yun eto na. May boom tarat-tarat na ako narinig na nagkaroling. Meron kaya The doon last sa time amin. na kinanta yun, binuhusan sila ng arinola. Grabe yun! Si Carrie na, si Carrie. Carrie, 5 segundo, magbigay as much as many as you can. As much as many as you can. As many as you can. 5 pamaskong kanta na madalas kinakanta. Wala pa. Ulit. Madalas Excited madalas kinakanta pag nagkakaroling. Okay. Wait Ready? lang ready na. Game! Jingle bell. Pasko na. Talo si Carrie! Hindi ka nagkakaroling? Wala. Ano may papapremyo sana? Load. Sayang. Kailangan mo yun. Next. Meron pa. Next. Load Load to, may bibigay niyan. Ako, sayang din yun, 10 piso. Hindi ba 100? Hindi mo na. 100 Demande. Hindi ako nag-load ng 100, tapos load kita 100. Ang mo kay sarili mo. Ay, hindi pala. Sige. Okay, eto na ngayon. Pangalawang, ibahin natin yung tanong mauna si ang pangalan mo? Trina po. Sige, Trina, mauna ka. Yan, Trina. Magbigay ka ng mga bansa na sumasali madalas sa pageant. Australia, France, Europe.
Galing. At least ang dami niya nabigay. Ang dami, ang dami. Yung Europe, ilang bansa yun? Marami yun. Continent yun eh. Kinontinente niya. Okay. Hey, Johnny, send nyo na po yung mga pagbati sa 0949-614-0306. At alamin ngayon kung sino ba ang mga ka-birthday sikat mo. Tama, lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Masakit, isigaw mo ang mga pait habang lumuluha. Habang lumuluha. Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Dito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako sa'yo. Kaibigan mo. IFM ay aking best friend. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference.
Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga.
Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Pulakas kolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di papibiri, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papibiri, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipiri, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. IFM, aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights
was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mansingil ya amiso para floor wax. Next year lang na usar. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance. Assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man
Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We sail on together, drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you, open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am, with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Living without you, living alone. This empty house seems so cold. Wanting to hold you, wanting you near. How much I wanted you hold. But now that you've come back tonight and today, I need you to stay. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am, with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. IFM, aking best friend. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious showing for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this. We got a love that is homeless.
can you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm And with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't I hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us so bad. What about the love we making? I'm living for the day someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFM, ay aking best friend. Lolo Canor, buti naman nagising ka na. Ayaw mo yata akong magising. Masakit talaga ng ulo ko, Apo. Iwan ko ba? Ano bang nangyari kagabi? Nalasing ba ako? Hindi ko na alam ang mga nangyayari. Ewan ko po, Lo. Basta po pag uwi ninyo, hinagis niyo po yung pusa sa bintana at sabay sabi, Autobots, transform! Ang classic talaga. Classic! With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa?
Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain, Mint Mangmoy? Kumain ng number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Waiting room as the music starts. Strangers making the most of the dark. Two by two their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close but still a world away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. The feeling in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into you. Soon we two are standing still in time. If you read my mind, you see I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. The feeling in my kiss. You're feeling in my kiss because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. The feeling in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Crazy for you.
this world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy, don't care about that. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world was out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it through the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let them say we're crazy, what do they know? Put your arms around me, baby, don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. All that I need is you. All that I ever need, and all that I wanna do is hold you forever, forever and ever. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world was out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world was out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Heto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, matulog ka naman ng maayos. Aanhin mo naman ang pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat
magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I'll take the kids to school, wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. I wanna stay with you until we're great. You, even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray old. Just take you. Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng
Pride. Pride Wood Fabric Condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-84-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni numan. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Your best tang is made even better by the new and improved Tang Orange, as well as by addition of new flavors, pomelo and guyabano. New Tang Orange is even better. Mas pinasarap. Taste the fresh, juicy, orange taste of Tang Orange now. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Number 10. Cutting me up like and I feel it deep in my bones. Kicking a habit I love even harder. You wanna know? I just wanna dive in the water with you, baby. We can't see the bottom. It's so easy to fall for each other. I'm just hoping we catch one another. Oh no no, just be careful, no no. Love ain't simple, no no. Promise me no promises. Oh no no, just be careful, no no. Love ain't simple, no no. Promise me no promises.
easy to fall for each other. I'm just hoping we catch one another. Oh la la, just be careful, la la. Love ain't simple, la la. Promise me no promises. Oh la la, just be careful, la la. Love ain't simple, la la. Promise me no promises. Dive in the water, but baby we can't see the bottom. I just wanna dive in with you. I just wanna lie here with you. Oh la la, just be careful, la la. Love ain't simple, la la. Promise me no promises. Oh la la, just be careful, la la. Love ain't simple, la la. Promise me no promises. Promise me no promises. Don't you promise me nothing. Just be careful. Promise me no promises. Number 9. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di mabasa pa ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tanga puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di magpasapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tanga ang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako
That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Number 8. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ang gapoy ludto ka to ag makareply. Akin at walay ka tekstoy. Nahiyari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malkish Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malkish ay may malt at 66 of B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malkish for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malkish sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Bullseye. Number 7. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love, kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers,
kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's tryna hit your nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I trust. Na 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 na. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Number 6. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. I got a ponytail, you know, 'cause that's what I like. I like pigtails. You know that's right. I like pigtails. Like a ponytail on each side. Whip it. Whip it. Whip it. Whip it. You just swing to the right and then slide to the left. Then wiggle, wiggle, wiggle like you got no stress. You tie your ponytail high and then whip it to the side and let the DJ scratch until we all collapse. Whip it, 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 whip it just right. I got a ponytail. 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 Number 5. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin.
botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Bugnoy! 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 Opo, Lolo Kulas. Asan na ba yung lola mo? Yung babes ko? Mag-aalmusal na kami. Lolo, nandun po si Lola. Nagpi-Facebook pa po. Babes! Babes! Halika na nga dito! Huh? Grabe ka talaga, Lolo Kulas. Napaka-sweet mo talaga. Hanggang ngayon, babes pa rin ang tawag mo kay Lola kahit 60 years na kayong nagsama? Hey, Bugnoy! Bakit po, Lolo Kulas? Huwag kang maingay. Kaya babes ang tawag ko dyan sa lola mo kasi nakalimutan ko ng pangalan niya. Ayay! Ang klasik talaga. Klasik! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng
Pamahalaan nataboy ang mga kurap at haragan. Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniahon ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso, tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reforms. Suportahan ang tax reform, no? Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang progreso, tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Ayy,
was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, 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 like. Take me back, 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 like. Take me back, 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 like. Take me back, back, Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Yes, I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. That song was brought to you by Tang, your best Tang made even better. That song was brought to you by New Downy Big Bango Sachet. Bangong kasha sa buong labada, mula pantaas hanggang pambaba. Number 2. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common.
all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Heto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Bullseye. Number one. Number one.
napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibihag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Bullseye. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Pananghalian na po ng Martes. Mga kasama ang inyong mga radyoman. Ako po si Buddy Uberas. November 28, 2017, ako naman po inyong radyoman, Rod Marcelino. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations. Ayun po mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA and global wide sa Facebook Live. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, inaayos na po ng Department of Labor and Employment ang bagong executive order
na magtatakda ng mas mabigat na parusa laban sa mga kumpanya na nagpapatupad ng illegal contractualization. Ayon kay Labor USEC Joel Maglunsod, agad sila na nagsagawa ng konsultasyon sa mga labor group para makompleto ang draft. Kanila ring niripaso ang kakulangan ng EO bago pa man ito isumite sa Malacanang sa susunod na taon. Nagkaroon ng meeting yung lahat ng mga labor group. Sila lang nagmi-meeting, no? Wala na kami. Makapag-draft sila ng adjusted o panibagong yung executive order. And then binasa sa amin ng mga last week para makomentaryuhan. And then magbuo-buo na kami. Dagdag pa ni Maglunsod, may pag-usap din sila kasama po ilang labor groups kay Pangulong Rodrigo Duterte. Nauna lang ginagawa ito bago pa man magsipaglabasan ang issue at iba pang problema ng bansa. Yung dialogue kasi ni Presidente at with labor group, irregular yun. Ibig sabihin, every 3 months, nag-commit siya na at least makipag-dialogue siya ng mga manggagawa. Pero dahil nung pang pangyari, adjustable naman lang yung mga manggagawa. So, kaya naghanda kami. Sinabi niya na malaking may tutulong ang EO para po sa kampanya ng DOLE na tapusin na ang illegal contractualization sa bansa. Kailangan na talaga ng emergency powers para masolusyonan ang lumalalang traffic sa Metro Manila. Sa interview ng RMN kay Transportation Undersecretary Tim Orbo, sinabi niyang hindi na ordinaryong problemang ito dahil mayroon na itong malaking epekto sa ating ekonomiya. Resulta ng ilang taon na hindi natin nabigyan ng pansin at nabigyan ng tamang mga solusyon. Kaya umabot sa punto na ganito, napakahirap na ating kalagayan na araw-araw. Kaya kung talagang gusto natin mabilis at maayos na pamamaraan na masolusyonan to, kailangan doon natin na emergency powers. Sa akaling maisabatas ang emergency powers, halos 1 taon na lang ang natitira nilang panahon para maipatupad ito kung saan kinakailangan pabilisan ang mga nakabimbing infrastructure projects. Maliban kasi sa matagal na proseso ng bidding, sinabi ng kalihim na isa sa mga problemang kinakaharap ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga proyekto ay ang right-of-way. Road right-of-way acquisition, lagi po yan nagiging question. Lagi po tumatagal po dyan, nagkakaproblema sa presyo. Ang suggestion nga po namin, kung pwede magkaroon ng tinatawag na special courts, administer such concept na mabilis agad gagawin. Sa susunod na linggo, ipipresenta ng DOTR sa Senado ang mga nakalinya nilang proyekto na mangangailangan ng emergency powers para maitupad ito. Una pong nanawagan naman si Senator Grace Poe, dapat sertipikahan ng urgent ng Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang emergency powers para sa pagpapatupad ng mga proyekto pang-infrastruktura ng pamahalaan. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 12:04 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Chief Justice Maria Lourdes Sereno hindi pipilitin ang Kamara na umarap sa pagdinig ng kanyang impeachment case. Para sa detalye, si Radyoman Conde Batak. Nagbago nga ang isip ng mababang kapulungan kaugnay sa balak na pagpapaaresto kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ayon kay House Majority Leader Rodolfo Fariñas, hindi napipilitan ng House Committee on Justice na parapin sa pagdinig ng impeachment case si Sereno. Paliwanag ni Fariñas, may internal rules ang Korte Suprema na kailangang sundin ng mga court employees, court lawyers, justices at maging ang Chief Justice. Dapat anyang igalang din kung anumang rules ang umiiral sa SC. Bagamat hindi napipilitin si Sereno na umarap sa pagdinig, hindi pa rin pagbibigyan ng mga abogado nito na magsalita sa komite kung wala naman ang kanilang kliyente. Pagbabatayan na lamang ng komite ang sagot ni Sereno sa inihaing impeachment complaint at ang mga ebidensya at saksi na ihaharap pa ng complainant na si Attorney Larry Gadon. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 sa TAC RMN. Desisyon naman kung papayagan na magtestigo si Sereno sa impeachment magtestigo si Sereno sa impeachment proceeding ang dalawang associate justice at iba pang matataas na opisyal ng SC pagbobotohan ngayong araw. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Ilalabas ngayong araw ng Supreme Court and Bank ang resolusyon kung papayagang magtestigo sa impeachment proceedings sa laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa Associate Justice Teresita De Castro. Tiniyak naman ni De Castro na handa siyang magtestigo laban kay Sereno sa House Justice Committee. Sa De Castro ang sinasabing source na nagbigay ng mga confidential documents laban kay Sereno sa media man na si Jomar Canlas. Una na rin itinanggi na De Castro at pinabulaanan din sa De Canlas na sa De Castro ang kanyang source ng confidential issues sa Korte Suprema.
Lima. Bukod kay De Castro, kabilang din sa pinadala ng imbitasyon ng impeachment court si Supreme Court Associate Justice Noel Tiham at retired Supreme Court Justice Arturo Rion. Kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Joyce Collandas Atra, DZXL 558, Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Magandang balita, 70,000 na lisensyadong guro ang nakalusot mga kasama sa licensure examination for teachers na ginawa noong September. Sa resulta ng nilabas ng PRC o Professional Regulation Commission, 88.8% ang rating na nakuha ng top-notcher sa elementary level na si Mary Clarence Gepes Madero ng West Visayas State University sa La Paz, Iloilo. Habang 93.8% naman ang nakuha po sa secondary level ni Roy Autentico Omega ng University of Mindanao dyan sa Davao. Kahit naman taga Visayas at Mindanao ang naging mga top-notchers, ang mga pamantasan sa Luzon na nakakuha ng pinakamalaking passing average sa mga pumasang guro. 93.81% ang nakuha ang passing rate ng University of Santo Tomas para sa elementary level at 98.3% naman po nakuha ng University of the Philippines Los Baños sa secondary level. Ilang senador po dudang may papasang BBL ngayong taon kahit magkaroon pa ng special session. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Grace Marian. Duda nga sina Senators Franklin Drilon, Tito Soto III at Ping Lacson na maipapasa ngayong taon ang panukalang Bangsamoro Basic Law o BBL kahit pa magkaroon ng special session. Ayon kay Drilon, hindi pa nila maaaring pagdebatehan sa plenaryo ang BBL dahil wala pang committee report ukol dito. Ipinunto pa ni Drilon na ang Committee on Local Government na pinamumunuan ni Senator Sani Angara ay labis na abala naman ngayon sa mga panukalang tax reform at 2018 national budget. Bukod pa niya ito sa inaasahang pagiging abala ng Senado sakaling matuloy naman ang impeachment trial kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Katwiran naman ni Senator Soto, merong 289 sections ang BBL, kaya sa public hearing pa lang ay mahabang oras na ang kanilang ibubuhos. Paliwanag naman ni Senator Lacson, maraming questionable at komplikadong usapin sa mga probisyon ng BBL na mangangailangan pa ng mahabang pagsusuri at debate. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak Arimet. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 12:09. Pro Duterte Group mga kasama nagkasa ng malaking rally sa November 30 para isulong po ang revolutionary government. Para sa detalye si Radyoman Mike Guyagoy. Mike. Nagkasama ng isang malaking rally ang Pro Duterte Group para kumbinsihin si Pangulong Rodrigo Duterte na magdeklara na ng revolutionary government na magiging transition naman para sa pagsusulong ng federalismo. Ayon kay Domingo Cañero, National Chairman ng Hukbong Federal ng Pilipinas, ikinasa nila sa November 30 ang isang malawakang mobilisasyon sa Mendiola at iba't ibang lugar sa bansa. Sa Tubilispo, nilunsad na rin ang grupong online petition para sa paglikom ng 1 milyong pirma na kailang ipapasagamay naman kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Cañero, ito na ang pinakamadaling paraan para makamit ang pagbabago sa ilalim ng sistemang federalismo. Sa ngayon ay nakalikom ng grupo ng inisyal na 3,000 na pirma sa loob lamang ng unang linggo. Kuntiryan ng grupo na makalikom ng mga pirma bago magtapos ang taong kasalukuyan. Kasama mo sa Quezon City ang inyong Radyoman, Mike Guyagoy ng DZXL 558, Tatak RMN. Patuloy pa rin mga kasama tumataas ang bilang ng mga kaso ng HIV/AIDS sa bansa. Sa interview ng RMN kay Health Secretary Francisco Duque III, nakakabahala ang mabilis na pagtaas ng kaso nito kung saan aabot sa 55,000 ang kabuang bilang nito. Well, hindi maganda. Alam naman natin na isa tayo sa may mabilis na pagtaas ng AIDS cases natin. Hindi ako nagkakamali. Ang total number of cases natin, mga 55,000 na eh. Dahil dito'y patuloy ang paghihikayat ng Health Department sa publiko na magpa-HIV test, lalo na mga taong maraming sexual partner. Tiniyag din na mayroon silang mga nakahandang gamot para sa sinumang magdadiagnose ng HIV positive. Patuloy din ang kanilang kampanya sa mga eskwelahan at mga local government units para ipaalam sa mga kabataan ang panganib na dulot nito. Mahalaga rin aniya na magkaroon ng local AIDS council sa bawat munisipalidad na makatutulong para makapagbigay ng impormasyon hinggil sa HIV. Buong
bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita kasama yung mga radyoman sa buong Pilipinas. Mga nasirang paaralan po dyan sa Marawi, handa na ipaayos. Para sa detalye si Divina Suso ng RMN Iligan. Naghahanda na ang Autonomous Region in Muslim Mindanao upang simulan ang pagpapaayos ng mga paaralan na nasira sa halos 5 buwan na giyera sa Marawi laban sa mga teroristang Islamic State. Ayon kay Alfadar Pahihi, ang Assistant Secretary ng DepEd ARMM, aabot ng mahigit 34 million pesos ang kinakailangang initial budget para sa pagpapagawa ng 7 nasirang paaralan sa Marawi City at major repair para sa 54 sa Lanao del Sur. Napag-alaman pagkatapos ng post-conflict assessment na ang Matampay Elementary School, Tampilong Elementary School, Dato Saber Elementary School, Basak Elementary School, Amay Pakpak Central Elementary School at Marawi City National High School ang mga paaralan sa lungsod na nasira. Una nang inanunsyo ng Department of Education na maglalaan ng 2 bilyong piso ang gobyerno para sa pagpapaayos ng lahat ng mga nasirang paaralan at para sa major repair ng 47 iba pa. Sa kasalukuyan, hinayaan muna ng Marawi DepEd ang ibang mga mag-aaral na mag-enroll sa ibang lugar kung saan sila lumisan sa kasagsagan ng gyera. Kasama mo sa Marawi City ang inyong radyoman Divina Suson, Tatak RMN. 3 wanted sa illegal drugs at murder mula po sa Misamis Occidental arestado sa Zamboanga del Norte. Radyoman mula RMN Dipolog, Mardi Libres. 3 wanted na lalaki na nahaharap sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga at murder. Mula sa Tangub City, Misamis Occidental ang matagumpay na naaresto ng mga otoridad sa barangay Nangka sa lungsod ng Rizal, lalawigan ng Zamboanga del Norte. Ang joint operation ay pinangunahan ng mga kasapi ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Zamboanga del Norte Provincial Office at PDEA Misamis Occidental Provincial Office. Sa pakikipagtulungan na rin ng mga pulis ng Regional Maritime Unit 9, Dapitan City Police Station at Rizal Municipal Police Station. 2 sa mga naaresto na sina Fedmar Nano Sumingit, 41 anyos, at Rodel Gilbero Tyros, 32 anyos. Mga residente ng Barangay Manga, Tangub City ay nahaharap sa kaso na illegal na droga. Habang ang kanila ang pasada sa darating Lunes at Martes, December 4 at 5 kapag ipagpatuloy pa rin ng gobyerno ang phase-out ng PUG sa bansa. Sa ginanap na press con ng piston sa National Press Club, sinabi ni National Session President George Mateo ang 2 araw na kilos protesta ay bilang tugon umano na driver at operator sa gilid ni Pangulong Duterte at DOTR na ipatupad ang proyektong jeepney phase-out. Paliwanag din sa tutol sa modernisasyon ang... Congratulations sa ating mga radyoman sa Jensen. Congratulations. Dominant number 1. Tama. At sa atin din sa DZXL. Tama. Congratulations. At sa lahat po ng mga RMN stations. Number 1 na ba tayo, boss? Sa puso nyo at sa amin, we're always number 1. Exactly. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po ang iyong radyoman Buddy Oberas. Ang radyoman Rod Marcelino at ito ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM, ay aking best friend. IFM, ay aking best friend. Friends, labat ko no? Ngalngalito ang uban. Nayari ka? Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomol, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé,
H-1A and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my
dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight and you pulled me close. Split second and you disappeared, and then I was all alone. I woke up in tears with you by my side, breath of relief, and I realized no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. In the blink of an eye, just a whisper of smoke, you could lose everything. The truth is you never know. So I'll kiss you longer, babe. Any chance that I get, I'll make the most of the minutes in love with no regret. Let's take our time to say what we want, use what we got before it's all gone. 'Cause no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we'll run out of time. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. Love you like I'm gonna lose you. IFM, ay aking best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, inipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala
Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay ang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, matayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Isang araw, umorder ang mayaman na vampira. Waiter! Yes, sir. Isang ang order ng fresh blood. Sunod na umorder ang ordinaryong vampira. Waiter! Yes, sir. Bigyan mo nga ako ng isang kalderong dinuguan. At huling umorder ang mahirap na vampira. Waiter! Yes, sir. What is your order? Bigyan mo lang ako ng isang tasang mainit na tubig. Bakit yan ang pang-order niyo, sir? Nakapulot kasi ako kanina ng isang napkin. Kaya magtsaan na lang muna ako. Ang classic talaga. Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089
for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumainment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo
Dinadedigan ko na kay ligaya. Tanggapin ang regalo. Mga rosas at loko. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. That song was brought to you by Department of Finance. Eto na naman tayo, parang kailan lang ang huli. Kaano man kalayo, tayong pinagtatagpong muli. Ilang ulit na kasakitan, ngunit paulit na gumagaling. Ilang ulit balak na iwan, ngunit patuloy na bumabalik. Hiramin ng sakit na nilimot na pabayaan. Di maiwasang isipin na tayo'y para bang tumatakbo sa walang hanggan na kalye, tumatakbo. Ang pag-ibig na tila basang biyahe, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot. Eto nga naman tayo, damdamin natin ay bumubusok. Tayo ay muling napaso, tinting ng puso ay lumuluksok. Bakit pa ba hinahayaan nang sa iyong isip lumayo na lang? Ngunit hindi kita maiwan, mahal pa rin kita ngayon pa man. Kailangan ng sakit na nilimot na pabayaan. Di maiwasang isipin na tayo'y para bang tumatakbo sa walang hanggan na kalye, tumatakbo, tumatakbo. Ang pag-ibig na tila basang biyahe, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang, ikot-ikot. Araw-araw, dulot-dulot ay unos na dumaratal. Ano nga bang punot-dulo? Bakit natatagal? Kairamin ng sakit na nilimot na pabayaan. Di maiwasang isipin na tayo'y para bang tumatakbo sa walang hanggan na kalye, tumatakbo. Pag-ibig na tila basang biyahe, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang. That song was brought to you by Tang, your best Tang made even better. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend.
sa'yo'y nagdaraan. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Bakit ba ganito? Kung sino pa ang inibig mo, yung pangalo ko sa'yo, di na yata tama ito. At di na magkakaganon. Kung ako ang pipiliin mo, pangako'y di mabibigo. Ako ay iyong iyo. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman, kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Masarap kang kasama bilang kaibigan lang. Hanggang doon lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kids. Young, dumb, broke high school kids. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kids. Young, dumb, broke high school kids. Joke everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kids. Young, dumb, broke high school kids. Young, dumb, broke high school kids. IFM, aking best friend. I'm dreaming tonight of a place I love even more than I usually do. And although I know it's a long road back, I promise you I'll be home for Christmas. You
taste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard. Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away,
As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt we'd always work things out. I've learned what life's about by loving you through the You've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin.
ka ba sana'y maalala mo? Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. IFM ay aking best friend. Pare, kwanto? Panggagatan tubalan sumasal mo. Nahiyari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa lahat ng best friends natin na nakikinig po sa programang ito. Ang storyng ito po ay tungkol sa aking nanay. Ang aking nanay na siyang dahilan kung bakit ang buhay namin ay punong-puno ng kaligayahan. Ang nanay namin na nag-aalaga ng walang kapantay sa amin. Nagbibigay ng pagmamahal hanggang sa dulo ng walang hanggan. Walang hinihinging kapalit o katumbas lahat ng sakripisyo niya. Oo, ang nanay na laging maingay, laging kontrabida, pero lahat yon dahil nais niya lang maging maayos tayong mga anak nila. Hayaan niyo po sana ikwento ko sa inyo ito. #ProudAnak here,
Shout out sa aking Nanay Sally. Nay, thank you sa lahat. Mahal na mahal ka po namin. Inay, Nay, kulang to lamay uniformek. Watan anak ed. Nay, nabwaslay exam mi ha. Duarang bulan na iya akapambayar na tuition ko. Ako labay man promissory no. Nababay ng anak lang. Ay, naku anak. Nabus laman. Unay, kailangan ko lang mambayar. Paano agad makapantes ay. Sige. Nay, nalita la. Amay uniforme kay. Ay, unmanaya. Watan anak at loob ya kwartom. Ay, tulayan bilay. Agkulagabay. Nakakasawa nakla. Agaw-agaw lan unya sugagawang ko. Nabuas exam ng kara. May bayar dyan tuition to ha, agmulilingwanan. Isabay mo mo lamay sapatos ng bunso. Tananggap mo naman na ay balas tayo. Anto tayo awit mo ha? Nya. Inutom na ya. Kaya wala sila tayo ha. Asawa. Parantot na na eh. Niyan ka po ni Suldok. Ang tumbo kasing ba niya may Suldok. Napos naman na ya may exam ng kara. Gawa ang muta niya para antay. Si Bunso ini, ang may sapatos to. Ay, mansakay taon naman. Yan, tiro-tiro la. Skasya mo may ugaw. Okay, ang gapoy. Akit kong sasalita. Ayos ka na ba? Wala problema? Ay, ingala pa dyan. Ay, asawa ka talaga ay. Oh, singa. Singa, mampuputang ka mo. Mampuputang ka. Kanong lulubot trabaho. Mampainawa ka niya. Nani, grabe nitan. Nya, mantambal ka. Andi, okay at labat. Unloobak. Sayang mo't may sakay agaw ya sweldo. Tani, dadako sa babayaran tayo. Ha? Ato mo kailangan. Ino mo natin tambal. Unamnitan. Sir kumati. Sige la, aglaan na usulom. Agko gabay. Balat nay. Agko gabay. Siyak sumananap parad sa rarate ugugaw. Agko gabay so lalang yan niya. Lalang niya ang gapo. Akin kasi lalang niya mairap subilay tayo. On sige latan. Nitong tungak hindi amok. Ipasabay ko lamay sweldo ka. Kailangan tilay kwarta. Sige, bahala. Basta mampainawa ka, ha? Susod bala mo tip matatrabaho. San, basta inom kay tambala. Luba la. Ay, pasensya ka la. Ano ko ni iter may mainawang bilayad si kayo. Tanta, ya, ang sakit. Lalit na mo. Di wala linaan mo. Balit, nga po nagawa ko. Ang takakulang mo, so aalmoan ko eh. Ang takanisa liway duster mo. Nasabihin. Kung inawala lang mo, supilay tayo. Tubig na iinumin mo na ay ibang hugas mo pa ng aking paat kamay. Saya mong mahaba na nagkakutay-kutay, petasong pangginaw sa gabing matamlay. Aking inay, nanay, mami. Si inay ay isang inanga mapag-aruga, mapagmahal at mapagpasensya. Siya ang laging kumikilos sa bahay namin. At alam ko, hindi namin kakayanin pag nawala siya.
Sa ngayon, nagtatrabaho siya bilang isang labandera. Ang itay naman, isang pulis. 3 po kaming magkakapatid. Ang panganay na si Ivan, nasa kolehiyo. At ako naman si Cara, 4th year student na. At ang grade 5 naman po ay ang bunso namin. Mahirap ang buhay, ngunit pinagtsatsagaan na lang namin kung anong meron. Pinakapangunahing problema po ng pamilya ay pera. Mahigit 3 buwan na po kaming hindi nakakabayad sa aming tinitirhan. Kaya naman, sunod-sunod ang bayarin. Sumabay pa po ang gastos naming mga anak nila. Tubig, kuryente kahit kulang ang sweldo, palagi meron pa malengke. Mawalang galang na nanay, pagpasensyahan nyo na. Pagsuway ko ba'y pwede kong dagdagan pa ng isa? Iwasan ng pagyayabang yan ang palaging bili niya. Pagsisigawan kung gano'ng kapalad na ikaw ang siyang aking ina. Tubig na iinumin mo na ay Sis, balbalag mo alay na itulong mo sayan among tansad tanjat pamilya mi. Katon ipapawil ko mo na ba't so paborod si ka. Pigari kailangan mo. Kapalan ko lay lupak. Jad wala bat. 36,000. Kaibala di man so ami-ami niya utang mi tan abong ya rirentaan mi. Ay, agay lay ka ba nagtutan? Ulis sosawam di ba? Hindi gagawan to ay. Aki sigay ang gagalaw. No kalabat importante yan si Shak. Sige, may 50,000. I-budget mo ta na. Sa nakuraan, gawam la. Jad, untong buok na bulan wala sweldo. Nagkamapaga ha? Agi, balbalag salamat. Balaglayan tulong. Ay, ayos na bata. Basta mo kami katingnanan ha. Kailangan may kadya. Agilay bait yung ma'am. Nako, malikot ng labat na makakatulong ka darong matuo. Nansaman, untan kami mo at katanong tutulong ka. Basta, tandaan mo ya, mangibaga kalabat na si kami. Sige si Renta, uno na niya, ni? Aglara makaroon irarayan ako ay. Tinanan ta kalagtana, kapag taon sumpot kami na aning aram, ha? Sige si Rin, maningat kayo mama. Sige si Kamot. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong Sobrang pasasalamat ng inay noong oras na yon dahil may pera siyang magagamit para sa amin. At nagkaroon po siya ng amo na handang tumulong sa pamilya namin. Kahit masakit na ang buong katawan ni nanay, linis sa bawat sulok ng bahay, kahit na nagkakasugat-sugat na ang kamay ni inay sa kakalaba, hindi po siya nagrereklamo. Lahat ng yon kinakaya niya para sa amin na kanyang mga anak. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasuluyan sa Kantay kuya yoy. Agmianta na eh. Naniman niya samputan. Ayaw man. Nya si Rin, mangantila. Kasalawa mutan. Ta pasalubong tutan may amok. Tanan tayo. Makapan bayar ti like yun, babayaran tayo. Akapan grocery akmutla. Tan syempre, anak, yay sapatos mo ni. Nanla po ay kurta mo eh. Akitong tungak hindi amok. Agaylay bait tuntwa. May bayar dyan tuition. Tan bayar ya abong. Intertula. Ay, salamat katawan. Pagkituloy naman ka. Si karalamat sunang gaway. Paraan. Siya dapat na nito siya supa diri di pamilya. Ay. Nay. Salamat Pasensya ka la. Hulyan mo la. Sana sa wata. Galata manganla. Uy, sweet ira ng nanay. Manganla, si kayon talaga. matamlay.
na. Nanay, mami, ina, mama, inang, mamang, ima, sa amin ay wala nang iba. Di sapat ang salamat, inay. Nanay, mami, ina, mama, inang, mamang, ima, dapat niyong malaman, isisigaw na ikaw ang aking inay. Siyam na buwan sa iyong sinapupunan dinala, hayaan po ninyong sabihin kung ikaw ang pinaka mapagbigay, hindi Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Whenever I'm weary from the battles that rage in my head, you make sense of madness when my sanity hangs by a thread. I lose my way, but still you seem to understand. Now and forever, I will be your man. Sometimes I just hold you, too caught up in me to see. I'm holding a fortune that heaven has given to me. I'll try to show you each and every way I can, now and forever. I will be your man. Now I can rest my worries and always be sure that I won't be alone anymore. If I'd only known you were there all the time, all this until the day the ocean doesn't touch the sand, now and forever, I will be your man. Now and forever, I will be your Hindi na kita mahal, yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagpabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung di ka katabi? Kung ako lang ay di ko sasabihin
ugat. Ikaw man ang nasasaktan, hindi na kita mahal. IFM ay aking best friend. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can't? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. How could you ask for more with an innocent smile, trusting me to stay? How could you close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you break down my disguise and uncover my fears? How could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you It's too late. IFM. Ay, Octavio! Oh, Kulas. Bakit? May tanong ako. Kailan ba ang birthday mo? Sa November to. Bakit? Wala naman. Anong taon? Siyempre, taon-taon. Ang classic talaga. Classic! Dear IFM. Kinagabihan po, wala pa rin si Kuya. Si Inay naman lumabas ng bahay. Alalang-alala. Kahit nahiya
nahihilo at inaantok na ang inay, inantay pa rin niya si Ivan na pumasok sa gate namin. Tay! Ana pun talay Ivan! Apuram, galala! Ang sampot man. Saan ka niya pasalad sa aman? Nila, bila! Paano ang tulay agawa tuman? Sawa, nay. Laki mo yung anak mo. Kumapagad sa aman. Bala ka tano, bugabay. Shala! Nuwalay agawa sa aman niya ugaw, sige akuloy Ang gabi pa mabalim dyan anak mo. Biiman o laki, aga dapat mampapalabi. Tani, delikado lay panood natin. Unla, ibanta ka na. Tay, anak mo lay Ivan. Natang kalabat si Mabi. Abalong kuno, ang tulay agawa. Pati ti ambulansya makapasar. Jadabong tinipimutok. Kato na aburido ak. Nakar mo kasi Inay, pasensya kila, atrasado lang si Mampet. Nya may tambal yun Para inartan. Nay, antak yan ng karoman kini man sasakit. Gyalabat, papalikasad si kami. Balot na naman nakabosan. Agla, sinarag na laman nyo. Saan ang trabaho kini? Balag ya salamat anak. Ginawa mo ito atan. Inarka ang alikwarta. Naimat, yakis yura lamat. Malikat at labat. Nay akin? Mano ko katlabat. Alam mo pa'y danom? Magano labat, Nay. Irong yo. Nay, ninya na itanom. Inom kayo. Nay! Nay! Akin mo ulit tali. Akin mo ulit tali lima yo. Tay! Tay! Kara! Tay! Si nanay! Ay, panakin. Akin. Ato gawa. Si nanay! Manukog! Saan na yan Walay tala! Nay! Ato gawa. Asawa! Akin walay tala. Nauulawa, tay! Nay! Mo pa ng aking paat kamay. Saya mong mahaba na nagkakutay-kutay. Petasong pangginaw sa gabing matamlay. Aking inay, nanay, mami, ina, mama, inang, mamang, ima. Sa amin ay wala nang iba. Di sapat ang salamat. Nanita na. Nangal mo may imbagi, doktor. Mangan kad oras. Wala na sa ulo, ma. Nay! Nanay, Mad! Si kayon talaga? Galipad siya? Natakot ang nay! Agminisarag yan naman, ba't naanti kayo at si kami? Ag kayo mapaga, wadya labat si nanay yo. Nanay, mami, ina, mama, inang, mamang, ima. Sa amin ay wala nang iba. Di sapat ang salamat, inay. Nanay, mami, ina, mama, inang, mamang, ima. Dapat niyong malaman, isisigaw na ikaw ang aking inay. Isang na buwan sa iyong sinapupunan dinala. Hayaan po ninyong sabihin kung ikaw ang pinaka mapagbigay. Hindi Makalipas ang ilang linggo sa ospital, inuwi na namin si nanay. Doon na siya nagpagaling at nagpalakas ng tuluyan. Habang hindi siya nakakatrabaho, si tatay naman ang kayod kalabaw sa pamilya. At kami naman muna ang gumagawa ng gawaing bahay.
Ibinigay namin kay nanay ang isang buhay na napakasalimuot. Kaya nung magkasakit siya, bumabawi kami ngayon. Best friend, kahit mahirap ang buhay, basta sama-sama, nagiging magaan lahat ng suliranin. Kaya sa aking nanay, maraming salamat. Maraming salamat din po sa inyong programa dahil naikwento ko ang aming kwento. Tubig na iinumin mo na ay ibang huhugas mo pa ng aking paa at kamay. Saya mong mahaba na nagkakutay-kutay, may tasong pangkinaw sa gabing matamlay, aking inay. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kayakap ka, maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kita,
mayroong nagmamahal na nga iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi, muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo, unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin na ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio,
Hindi porke sinita ka, mali ka na. Minsan, gusto ka niya. Ay! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Akala ko sa'yo natagpuan.
talikuran, ika'y aking lilimutin. Hanggang kailan, hanggang kailan aasa, hanggang kailan magdurusa, hanggang kailan, hanggang kailan, hanggang kailan aasa, hanggang kailan magdurusa, hanggang kailan. Sana ako'y mapagod na. Hanggang kailan. Sana'y magkasama tayo sa Pasko. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Tuwing ikaw ang makakapiling, anong saya, anong ganda ng paligid ko. Pagkasama ka, o kay saya ng araw ko. Puso ko'y sa'yo inalay, walang ibang hinandugan. Ako'y sa'yo, panaginip ko, nagkasundo tayo. Sana'y magkasama tayo sa Pasko. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana ngayon'y narito ka hirap. Ako ngayon'y nag-iisa. Ikaw lamang ang ibig ko, Pasko'y ikaw lamang. Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayon pa sa kamay. Mas puti ito, mas
Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking why, oh why? These are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. 'Cause to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life.
words I want to give you on our love so true. Don't forget I love you and I need you. I'll always be with you. So just look up in the sky and you'll find out why, oh why. These are all the many changes in my life. These are all the many changes in my life. IFM ay aking best friend. Matagal din nawala ng gana, pinagmamasdan ng dumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko,
walang babantay sa'yo. Maging sino man sila, ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. That song was brought to you by Clusivol Plus. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Downy, new Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mapapasnok ka? Taambang-bangot ka? Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the
the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The softness in the night. My wish was your command until you ran out of love. I tell myself I'm free. Got the chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. When I pretend, wear a smile to fool my dearest friend. I wonder if they know it's just a show. I'm on a stage, day and night. I go through my charades, but how can I disguise what's in my eyes?
must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, aking best friend. I've come back this morning to where I first came alive. Here within this terminal where the buses arrive. I was a commuter on the 804, worked for a computer on the 19th floor, and you came down the aisle of the bus and you sat by my side. Shoulder up to shoulder, we shared that 9 o'clock ride. Oh, my heart was screaming as you left your seat. Following your movements, I was at your feet. And oh, down into the terminal, both of us filed. So we entered the terminal just as you smiled. Won't you leave off work for the day? You asked of me then. So I phoned in sick on the way to the home of a friend. We were all alone from 10 a.m. till 3. Really thought the fire had gone out of me, but you awoke the sleep of my life from gray into red. Made the weary wonder of Wall Street rise from the dead.
to get home to the kids and the wife, and so I left for the terminal where I began. Baby, no, I wouldn't have left if I'd been half a man. So here I am this morning where love had asked for an dance. Here within this terminal where I passed on the chance. Lord, I'll never find her though I've truly tried. Probably she's found another bus to ride, and I am now about to begin the last of my days. I'm within what others would call a terminal phase. I myself can only say it's living dead. Right into the office with a song in my head that goes la da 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 da, and you know it grows la da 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 da. Sa loob ng isang jeep. Hoy, mahal ka ng jeep na to! Grabe lang washing, pati yung driver hindi nag-washing! Oo nga! Ang ingay ng aking mga pasahero. Pwedeng i-push ang eject button. Kuya, bayad daw po. Hoy, may chika babes. Huwag ka na mamasahe. Sagot kita. Bayad! Labot po! Hoy, isa-isa lang. Baka mabangga tayo. Mama! Para! Sandali. May bababa? Ay, hindi! May tatalon! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mang Moy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig.
Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ang pag-ibig, kahit di mo hanapin pa, ay kusang dumarating. Kung para sa isa't isa, dati-rati, ang puso ay nag-iisa, ngayon ay kapiling ka, at di na magwawalay pa. Nagakala na di na darating ang isang katulad mo. Ngayon'y kapiling ka at laging narito. Ikaw ang bawat kong pangarap na sadyang walang katulad. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat. Sa akin na ikaw ngayon hanggang wakas. Ipapangako na hindi ka mag-iisa, palagi kasama mo. Ganyan ako sa'yo, sinta. Hindi ko kaya sa akin ay mawalay ka. At sana bawat saglit palagi ay kapiling ka. Nagakala na di na darating ang isang katulad mo. Ngayon'y kapiling ka at laging narito.
That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Waiting for a chance, hoping that you'll understand the things I wanna say. As my love went stronger than before, I wanna see you more and more, but you closed the door. Don't you try to open up your heart? I won't take so much of your time. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you'll never do. Somebody else is waiting there inside for you. Said to me, we should set each other free. That's how you want it to be. But my love went stronger than before. I want to see you more and more, but you closed the door. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by Isuzu. That song was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop.
Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, padalos-dalos ka kasi, kaya tuloy ang puso mo, galus na galus. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. IFM. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay,
FM ay aking best friend. Do you hear what I hear? See the little lamb to the shepherd boy. Do you hear what I hear? Moving through the night, shepherd boy. Do you hear what I hear? A song high above the tree, with a voice as big as the sea. With a voice as big as the sea. Now said the shepherd boy to the mighty king. Do you know what I know? In your palace, warm mighty king. Do you know what I know? Oh, a child shivers in the cold. Let us bring him silver and gold. Let us bring him silver and gold. Oh yeah. Said the king to the people everywhere. Yeah, listen to what I say. Pray for peace and people everywhere. Oh yeah, listen to what I say. Child for the child, sleeping in the night, he will bring us goodness and light. Yes, he will bring us goodness and light. Yes, he will. I know he will. Oh, yes, he will. Do you hear? Do you hear what I do? You hear? Do you know what I know? What I hear? What I hear? Do you know? Do you what I do? You know? Do you know what White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better.
Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uli niya ang malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Tak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB, bagoong the best lahat ang produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB, bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB, bagoong. Kalidad ang JB, bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round my mind. Restless hearts sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. They say that the road ain't no place to start a family. Right down the line, it's been you and me. Love and the music, man, ain't always what it's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours, faithfully.
You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build a world around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe is true, I live my life for you. I dedicate my life to you. You know that I would die for you, but our love would last forever, and I will always be with you. And there is nothing we can't do as long as we're together. I just can't live without you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe is true, I live my life for you. Around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe is true, I live my life for you. I live my life for you. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Laging malayo ang tingin, tulala pa sa hangin.
isip ay parang nakalutang. Ewan, hindi ko rin alam. Ayoko ng ganyan, nakabiting parang maumulo. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Laglag ang puso ko sa'yo, pigilan man ito, di na kaya, huli na, mahal ka na. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo, maghihintay pa rin ako. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. No agto ka kailangan, ang gapoy pansinan, nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. There's a lot of things I understand, and there's a lot of things that I don't wanna know, but you're the only face I recognize. It's so damn sweet of you to look me in the eyes. It's so right, I'm okay. I think I can explain. I believe I'm the same. I get carried away. It's so right, I'm okay. I think I can explain. I'm relieved, I'm relaxed. I'll get over
M ay aking best friend. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end though. But the secret is still my own, and my love for you is still unknown. Alone. Father! Oy, sa Kristal, anong may paglilingkod ko? Father, may isang bulag po kanina. Pumunta po sa altar. Tapos, hinagis po yung tungkod niya at umalis. Ganun ba? It's a miracle. Tapos, ngayon, nasaan na yung bulag? Eh, ayun po, nasubsob. Nagkasugat-sugat po yung muka. Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride Wood Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sandali na lang,
Di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Krisa Cancionera. IFM ay aking best friend. Really thought that I could live without you. Really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you. I let you go, I let you go, I let you go. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know lonely is the
song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ang usapan. Natulog ka lang, kinalimutan mo na. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Anong oras na? Ay, 3:49 na. That Time Check was brought to you by Department of Finance. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Station mo ay FM Dagupan at Dugatan. Kasama mo ngayong hapon na syempre ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Nag-iisa lang yan, ha? Chris Acacionar at your service. Eto na, hatid ko na ngayong hapon ng Tuesday, November 28, 2017 na ang nagbibigating kanta natin sa ating bullseye. Nako, napakinggan mo na sa number 10, No Promises. Yan ay galing by Cheat Codes featuring Demi Lovato. Number 9 naman, Taksil by Katrina Velarde. Number 8, pasok pa rin ang Perfect ni Ed Sheeran. Nasa number 7, ang Kissing Strangers ng DNCE and Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. At nasa number 6, naka! Gusto kong sayawin to ang Ponytail naman ni Badanamu. Tama ba? Anyways, maaari kayong mag-text sa ating text line na 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. At syempre, like ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Ganun din ang aming website. Hanapin mo lang rmn.ph. O diba, Bonggalay, batiin lang muna natin bago ko ibigay ang ating song number 5 down to number 1. Batiin lang natin. Good afternoon, cute DJ. Ay, gusto ko to. Babati naman po kami dito sa Bunuan Bukig. Si Rene, Rakista, Mike Ragun, Christian, Papi Marvin, Noel, Guapito, Kimberly, Sexy. Wow, ha? May alam ako Kimberly pero hindi Gemma Rakista at Drex Rakista. Makiplay naman po ng Sugar by Maroon 5. Sugar, yes please. Thanks DJ Cute, I love you. I love you too.
pa ba? Hi! Texture 7593. Eto na, hindi ko na patatagalin pa ang ating song. Number 5. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Yan ang Mi Gente or Bigente by J. Malvin and Willie William. Pati lang natin, nakikinig ngayong hapon si Karen Mamaradlo Tigno. Ayan, hello po, magandang hapon sa iyo, Karen. Ayan, nasaan si Gina? Eto na, best friend. Ako gusto kong umindak-indak. Eto na, song number 4. Hey! Havana, ooh, na, na. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Hey. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with them. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like. Yan ang kantang Havana. Yan, by Camila Cabello or Cabello. Havana, una na. Diba? Uy, ipabangkay ko eh. Havana, una na, tita. Sabi niya sa akin, okay. Eto na mga best friend. Uy, nasa number 3 po iyan na. Ay, sa number 4 po. Sa mga gustong i-push lang sa ating bullseye yan, pwede kayong bumoto. Mapakinggan mo yan every weekdays po with Tita Ronnie. Eto na, hindi ko na patatanggalin ng song number 3. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this song before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Too good at goodbyes naman by Sam Smith. Nasa ikatlong pwesto po iyan. Ako, kamakailan lang nasa number 1 yan. Ano nangyari sa mga Sam Smith fanatic? Diba? Eto naman mga best friend, ako di maalasala sa ating top 5 ang song number 2. And I'm cold. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke naman by Khaled. Ang ating nasa number 2 na spot po iyan mga best friend. Eto, patok na patok best friend ako Alam ko trip mo to Diba? Alam ko, pinos mo lang ng pinos sa mga best friend natin Huwag mo nang ipul. Push lang natin ang ating song number 1.
Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no, yan ang kantangan, Titibo-tibo by Moira de la Torre. Na ako sa mga best friend natin. Dati ganito ako dati. Mga best friend, yan po ang ating Bullseye Recap. At tabihan na ang ating Iron Man News, the Sound of the Nation. Susunod na yan at ako'y magbabalik mamaya, ha? Bullseye Recap tuwing everyday po yan with Tita Ronnie. Alas 11 hanggang alas 12 po yan at ang halay. Makipagbilangan kasama siya. Magbabalik po ako. Dito lamang yan sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Pulakas kolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, we'll go forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know di ko original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. Mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, we'll go forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa frente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. Wasama in the world, yes I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena
my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM. Ay, 4:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka-jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/rmnofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo. Bagong tunog sa iba't ibang boses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinawon sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon nga dawag. Disgusto el jefe del City General Service Office sa kinasyudad sa Zamboanga. Bangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Dagiti pala kabagitilintay, di may isang Nanindigan ng palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. National Police at Armed Forces of the Philippines na gawin ang kanilang trabaho na protektahan ang mamamayan laban sa puwersa ng rebeldeng grupo. Samantala mga kasama, naniniwala ang Malacanang na wala ng visa ang JASIG o Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees na siyang nagpoprotekta sa mga miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front laban sa pag-aresto ng gobyerno habang nagpapatuloy ang usapang pangkapayapaan. Sabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, dahil tuluyan ang pinutol ni Pangulong Rodrigo Duterte ang usapang pangkapayapaan sa rebelding grupo, maikokonsidera ng walang visa ang JASIG. Dahil anya rito, dapat nang arestuhin ng mga negotiator ng rebelding grupo, lalo na mga mayroong kinahaharap na warrant of arrest. Ipinaubaya naman ng palasyo sa Department of Justice ang susunod na hakbang para madakip ang mga nasa legal front ng komunistang grupo base na rin sa mga naging pahayag ni Pangulong Duterte. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Senator Sherwin Gatchalian nagbabala po ng 3,000% na pagtaas sa presyo ng kuryente. Ang kasama po sa balita, Radyoman Grace Mariano. Ibinabala ngayon ni Senator Win Gatchalian ang napakalaking increase sa singil sa kuryente. Ayon kay Gatchalian, ito ang ibubunga ng 3,000% na increase sa buwis na ipinapataw sa coal na ginagamit sa mga planta ng kuryente. Ang increase sa coal tax ay ipapataw sa 3 tranches mula 2018 hanggang 2020. Nakatalog ito sa napagkasundo ang derasyon ng Senado ng tax reform bill na nakabusot na sa period of amendment at target ipasa ngayon ng Senado. Ang kay Gatchalian, asahan na ang magiging pahirap nito sa mga consumers ng kuryente. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak Arimen. Samantala, pagharap naman ng Justices sa Kamara, tiniyak na magiging pasabog. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Barrio. Naniniwala si House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali na tiyak na pasabog ang pagharap bukas sa mga justices ng Korte Suprema. Ayon kay Umali, pinakaabangan ng testimonya ni Supreme Court Associate Justice Teresita de Castro, partikular sa pagbuhay muli ng Regional Court Administrative Office at ang pagtamper umano sa TRO ng Senior Citizens Coalition. Gayunman, aminado si Umali na posibleng kulangin ng isang araw sa pagtatanong mga ibapahagi ng justice sa komite kaugnay sa mga alegasyon ni Attorney Larry Gadon. Pag-ugunitang makailang ulit na binanggit ni Gadon si De Castro na makapagpapaliwanag sa kanya mga alegasyon laban kay Sereno. Tiniyak naman ni Umali na igagalang nila ang mga justices na harap bukas bilang co-equal branch ng gobyerno. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak, RMN.
Ang Korte Suprema naman nagpalabas po ng panuntunan sa pagpapahintulot sa kanilang mga opisyal sa pagdalo sa Sireno impeachment proceedings. Ang kasama po sa balita, Radyoman Joyce Adra. Sino ng Korte Suprema ang mga panuntunan sa pagpapahintulot ng Supreme Court sa mga opisyal nito na magtestigo sa impeachment proceedings laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sireno. Kanyang pagharap sa media, nilinaw ng Supreme Court spokesman at Atty. Dorte na ang pagpapahintulot ng kataas-taasang hukuman ay ang pagtetestigo lamang sa administrative matters. Pagdating naman niya sa adjudicative matters o ang mga isyu may kinalaman sa desisyon ng Korte Suprema sa mga kasong na tinatalakay nito ay si Justice Teresita de Castro lamang ang pinahintulutan. Gayunman, limitado lamang ito sa tatlong mga isyu. Kabilang dito ang pagpapalabas ng temporary restraining order sa senior citizens cases at sa komunikasyon sa pagitan nila ni Sireno. Gayon din ang clustering case na may kinalaman sa Judicial and Bar Council. Gayunman, hindi maaaring ihayag ni de Castro sa pagtetestigo nito ang buong desisyon ng Hudikatura at sa halip ay ang sarili niya lamang na merito at sa halip ay ang sarili niya lamang na merito sa bawat kasong nabanggit. Sa usapin naman hinggil kay dating Solicitor General at ngayon ay Associate Justice Francis Sajat de Lesa, si Justice de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo hinggil sa merito ng de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo de Castro ay pinahintulutan lamang na magtestigo Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal at first sight, and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that I missed you so, It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that, so call me maybe. IFM ay aking best friend. Say kwento ba? Si katubalan sulit. Nahihari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang,
Your best Tang made even better. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy nutrients from Milo, Protamol, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Anong oras na? Ay, 4:21 na. That time check was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Krisa Cancionera. Sa palaging tinatambayan tuwing hapon, ako, kasama mo ako, Krisa Cancionera at your service. Mga best friend! Alam mo ba, ngayong hapon, dahil mainit-init ang ating panahon, masarap uminom ng napakalamig na Tang! Alam mo ba masarap din to? Baka ikaw na ang pwedeng manalo para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Ang kailangan mo lang gawin, best friend, yung litro packs mong orange, o pomelo, guyabano na 25 grams, maaaring ipalit yan ng raffle coupon. Dapat combination yan ha, kunyari. Orange, tapos pomelo, orange, tapos guyabano. Ganun po yung combination natin ha. Para nang manalo ka ng 2,000 or 4,000 every weekdays po. Ang ating second weekly draw ay sa December 1 na. Ay, malapit na. Oo. Alam mo ba, gusto kong manalo ng 2,000 para may panggastos ako. Kaya sali ka na. Punta ka dito sa Marigold Building 3rd floor. MH Del Pilar, Dagupan City. Naku, may nakikita ko, nagpapalit.
Oo. Diba? Ang sarap nito, lalo na pag nagmemerienda ka, best friend, ng mainit-init na lumpia. Ay, sarap. Tapos sinasawsaw sa suka. Sarap. Ako, nahilig na naman ako sa suka. Oo, sabi nga nila, yung suka na lang sa'yo, sa amin na lang yung lumpia. Diba? Ayan, batiin lang natin na mga best friend natin nagsipagbate. Bati ka dyan. Sa ating text line, #IFM, ang best friend mo, magandang hapon. Sa napakagandang krig sa kansyonera, sabi ko sa'yo. Ayan, batiin mo naman ako na nakikinig ngayong hapon. Family de la Cruz, dito po sa may Pantal. Ate Chris, mabati yung girlfriend ko na nagtatampo ngayon. Hindi po kasi ako nakapunta sa bahay nila. Ala ka! Hindi ka nakapunta. Free ba naman siya ngayon? Oo. Alam mo ba, best friend? Katatapos lang. Charot. Nako. Paano ba lambingin at suyuin ang isang babae? Aba, bakit? Fresh lang ba kayo magjowa? Naku, kung may problema ka, sa i-confession yan, best friend, ako makakasama mo dyan, ha? Diba? Eh, bigyan mo ng flowers, bigyan mo ng rosas na pulang-pula. Namumugad ka. Diba yung fresh na fresh, no? Anong klaseng flower ang bibigay mo sa jowa mo kung sakali, Dado? Ano? Meron yan. Meron yan, narinig kita. Ay, narinig mo ba? Oo. Ano? Sampagita. Bakit sampagita? Madalas nakikita. So, gusto mo yung madalas nakikita? Bigyan mo ng sunflower. Okay. Aray ko. Akin na. Yan mabuka-buka. Aray ko. Nauntag yung ngipin ko sa... Ewan ko sa'yo, sa mga namumukadkad ngayong hapon, eto ha, sa'yo by Evidencel. At syempre, panahon na naman ng River Maya, bibigay ko sa'yo. Dito lamang yan at sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata,
ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka kung maging tayo. Kung maging tayo, kung maging tayo. Irinig akong bagong awitin, bagong awitin. At may naririnig akong bagong sigaw. Ikaw, hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Panahon na naman ng pag-ibig. Umising ka, tara na. Masdang maigi ang mga mata ng bawat tao, nakasilip ang isang bagong saya. At pag-ibig na dakilang matagal nang nawala. Kumusta na? Nariyan ka lang pala. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na.
Kuya, magkano po tong blouse nyo? Para sa'yo, 20 na lang. 20 na halik. Ay, ganun po ba? Sige, babayaran po yan ng lola ko. Lola, halika! Apo, sino ba yung hahalikan ko? Ay! Ang classic talaga. Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Free balance beans for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia.
Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. 369, the goose drink wine, the monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay.
foot soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie mama, one A to Z. My teeth are on my journey, biggie, biggie mama, from east to west. My teeth, waka, waka, my eh, eh. Waka, waka, my eh, eh. Sangin' sin, sama, zibu, yeah. 'Cause this is Africa. Samina, mina, anawa, ah, samina, mina. Samina, mina, anawa, ah, Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Jungle, eh, eh. Jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh. Jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ngayong
kapaskuhan. Limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR Permit number 1471 Series of 2017. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mga ka-listeners, tayong masasipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal. Bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 4:54 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Krisa Kansyonera. Sa mga best friend natin. Nako, ikaw kuya. Ikaw kuya nagkakape dyan. Sarap ng kape, no? Ewan ko ba kung bakit masarap pa magkape ngayong hapon tapos titingala ka. Yan. Tingala ka lang. Oh, yan. Titingala ka, di ba? Gusto ko yung yung feeling na nasa bakuran ka, nagkakape ka. Oo, kasi may backyard kami. Ano ba? Tapos nasa balcony ka. Nasa balcony po kasi ako ng kapitbahay namin pag nagkakape po ako. Tapos may radyo doon. Sabi ko, tita, palabas naman ng radyo. Oo, napaka-demanding, no? Mga best friend, ako bahala na po si Dado Cancionero. Alas 5 hanggang alas 8 po yan ng gabi. Ay, sa gabi with the Dado nga. At syempre, nako, pwede kayong mag-plug. Yun ang yung mga number. Kung naghahanap ka ng ka-text make mamayang gabi. At syempre, nako, ang tabiyanan ng, ay, takutin mo ko. Gusto mo ba matakot gamit si Dado? Mukhang hindi ka matatakot pag si Dado, di ba? Anyways, magbabalik ako mamaya. Alas 8 hanggang alas 12 po yan na madaling araw. Ay, Confessions. Ako na pong bahalang mag-advise sa inyo. Siyempre, kasama ang mga best friend natin. Kaya naman, stay put ka lang dyan. Magpapaalam na muna ako. Saglit lang naman. Nakasama mo, syempre, nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Krisa Cancionera. Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend mo, Duga Time. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Monami Strawberry and Cream Filling. Masarap kapiling. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 5:05 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Nitong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang,
galing ng iyong sumpang walang aawat sa atin. O kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisa't mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisa't mata. Kani-kanina lang pagkakanda-kanda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kani-kanina lang pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisa't mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisa't mata. Umaga lang, pagkalambing-lambing. Itong umaga lang, pagkagaling-galing. Kani-kanina lang, pagkaganda-ganda. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisa't mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisa't mata. Sing it, people, let's get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sing it, people, let's get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sa pagkakaupo mo, nakarinig ka ng tugtugan. Sige na, yug-yuga na. Pagkasabay pa ng tugtugin, nangangati ang talampakan. Sige na, yug-yuga na. Come on. Yug-yuga na. Do you feel it now?
sing it out, sing it out, sing it out. Sing it, people, let's get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Ang iyong mga kasama, bakit nagkakahiyaan? Sige na, yugyugan na. Tumayo ka kaibigan, at simulan mo ang sayawan. Sige na, yugyugan na. Yugyugan na. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sing it out, people. Let's get on now. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sing it out, people. Let's get on, get on, get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Sing it out, people. Let's get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. IFM ay aking best friend. Picture mo, Inday, ako'y di na malulumbay, di na rin maghihintay. Basta't may picture mo, Inday, basta't may picture mo, Inday. Pahingi naman ang iyong tiwala, basta't mayroon lang buo. Di nakakalito, may naman at yung pag-asa. Kung nadala na noon, di na mauulit yun. May inari konting ligaya, basta't wala lang sumpong. Ay swasok na swasok, huwag lang sa'king magtutuda. Pagkat kung tamang hinala ay di ako ganyan. At aching at chuchuchu ka pa dyan. At keme-keme mo kung pagbintangan, abat yan tayo magkakasubukan. Picture mo, Inday, ako'y di na malulumbay, di na rin maghihintay. Basta't may picture mo, Inday, basta't may picture mo, Inday. Nakatago sa aking pitaka yung ID picture mo sa school at birthday picture mo so cool. Nakapatong sa aking lamesa yung studio picture mo so cute with all-star cast with Looney Tunes. Nakatago under my kama yung summer picture mo sa pool. You were to be so beautiful. Itatago di magsasawa, pagkat kung tamang hinala ay di ako ganyan. At aching at chuchuchu ka pa dyan. At keme-keme baka
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Nanpurma ka? Sa ikawas mabalat. Nalapod divisorya. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Margahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 5:21 na.
That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Dado Cancionero. I feel good. Martes, best friend. Ay, sa nuulop tila lamat. It's November 28, 2017. Asabi lamat so alas 5. Best friend Dado Cancionero, syempre. Kaulop yung lahat sa programa Ay sa Gabi. Maabig yung araw magsikay namin. Tanani ko na yung maabig yalabila. Mabigyan nga ramad amin niya mampapasak ni Ditanya ang gadnatan. Lagay lahat ang best friend, kanisan siya asumpal. Huwag mo na asumpal tayo ipapasak mo. Anto ay, akulob lahat na ani guno yan. Maslak at saray pumapasak. Ngangaran ay perla. Amay managpasak may nginaran may perla. Sugar and spice. Mabigyan ka rin si Kanana Perla. I got you. Ha? Ma-pride. Medyo ma-pride. Medyo ma-pride man. Pero ang tonto man, gaano man, tamputi pa nagpasak to. Si Nana Perla, ang puti. Balad, untan naman best friend. Nako ha, mga pangalan po ang ating pag-uusapan ngayon. Ano nga ba yung pangalan ng lolo at lola mo? Ay, alam nyo, no? Sabihin man natin na, bakit ba natin pag-uusapan ng pangalan ng lolo at lola namin? Nako, sa pangalan ng lolo at lola ninyo, dyan kayo magka-come up para sa mas maganda pang pangalan in the future. Tingnan nyo yung mga pangalan, di ba? Pangalan ng lola at lola nyo, yun ang ginagamit ng mga artista ngayon. Aling mo ng kumay nga ran tumay sakay. Pero di ba, akin na, di ba, katunda balibaling patutungtungan tayo natin, aratay ngaran. Ngaran, nasaray bait ang laki tayo. Si Lucky Pedro. Alam mo, meron akong kakilala, no? Ang pangalan niya, Dade. Tapos, Dade, babae siya, Dade, ang pangalan niya. Ang asawa niya, si Mama Ame. Diba? Tignan nyo. Pangalan ng anak ni Dingdong Dantes, tsaka ni Marian, Maria Leticia. Yung patanay. Pinasosyal dalabat, Leticia. Kanto? Pero natutuwa ta, ay no diyam tayo bila, Leticia, kanto si kantampong. Ay umanda na totoo eh. Diba? Leticia. Yung Maria, imbis na Maria, Maria kanda. Best friend, ano nga ba ang pangalan ng lolo at lola mo? Alamin natin yan mamaya. Pero antis tutang best friend, sige pala, pauna ang tila jay, pabati ay. Tasay ko to jay, pibati yung kami pa, nasari kapinsan ko, Ma'am Dedangalad sige natan. Mamangay mangga, manilol-ilol kila. Sagsagan nyo iken, idan nyo inasin, no? Minsan nyo karga ay sili. Nuy! So nice! Na sina Gigi, Bayek, Emang Tansi, ano to? Annalyn, ya, ibabang katula. Tuta ibabang katula lang ulan, tamamang kayo mangga. Tanjad nanay kon, maganggana. Nasi, nanay Alice, Mamaril. O parata na apelyido. Mamaril, bang, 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 bang. Di ba? Ay nako, pangalan ng lolo at lola ninyo, alamin natin.
Text nyo ako 0949-614-0306. Dinaan din sa rito kayo mang-comment dyan Facebook ko, IFM Dagupan. Nani ko na yan ang pawilang. Siya si Best Friend Dado Cancionero tansaya sa programa Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ayoko nang pumatol pa dahil bistado na kita. Ang bilis kong naniwala sa'yo, may buntot ka palang tinatago. Ang sabi mo ay sexy ka at model na pala, ba't nung ka-eyeball na kita, barako ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Si Dudong Charing. Nagpadala ko ng 10,000 dahil akala ko na ikaw ay isang anghel. Nasayang lang talaga ang pera ko. Kampon ka pala ng demonyo. Ang sabi mo ay maganda ka at model na perla, ba't nung ka-eyeball na kita, macho ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Si Dudong Charing. Sabi mo ay sexy ka at model na pala, ba't nung ka-eyeball na kita, barako ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing,
tinamaan ng magaling. Nadali mo ang puso ko ng iyong kidlat. Oh, lintik na mag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Nangalambing, inuulan mo sa'kin. Binabagyo, binabaha na ako ng iyong mga karinyo. Nananaginip pa ako ng gising, ay tinamaan ng magaling. Nadali mo ang puso ko ng iyong kidlat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Ayayay, puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik, lintik, wow, wow, wow. Oh, parang kidlat. IFM. Isang araw, nag-usap ang mag-ama sa kanilang sakahan. Alam mo anak, proud na proud ako sa'yo. Dahil nakapagtapos ka ng agriculture. Siyempre tay. Nagsikap ako para sa inyo. Siya nga pala, ano bang balak mong itanim dito sa ating farm? Flowers tay. As in, maraming flowers! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon!
For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Choco Champi,
Champ Pinoy. Lasap na lasap sa bawat kagat. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 27. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Ay, 5:45 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. Isang umaga nagdasyo magsasama at halina sa hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang tubo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masan mong aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit ka. Gusto
Wala! Hoy! Wala na bang wala na bang ma-order? Ma-order! Eh, meron ang menu! Wala na bang ma-order? Oh, waiter! Sana naman may sopa man lamang o burger! Pa-order! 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 Waiter na guapito, ano bang meron dito? Waiter na guapito, meron bang chicken mami? Longsing itosi at tapsi, pansit, lugaw at lomi, tokwat, baboy, pares, beef, fried siomay. Gutom na talaga ako. Siomay. Gutom lang talaga ako. Hoy! Wala na bang wala na bang ma-order? Ma-order! Eh, meron ang menu! Wala na bang ma-order? Oh, waiter! Sana naman may sopa man lamang o burger! Pa-order! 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 Ay, mga karinderya, wala man lamang merienda! Ay, mga karinderya, wala man lamang merienda! That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, patama ka ng patama. Tatamaan na kita eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary.
Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal. Bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 5:58 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tado Cancionero. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On a string, like slow spinning redemption, winding in and winding out. The shine of it has caught my eye and roped me in, so mesmerizing, so hypnotizing. I am captivated, I am vindicated. I am selfish, I am wrong, I am right, I swear I'm right, swear I knew it all along, and I am flawed, but I am cleaning up so well. I am seeing in me now the things you swore you saw yourself. So clear like the diamond in your ring, cut to mirror your intention. Overseas
tangles on. IFM, ay aking best friend. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up bushes of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bells time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a right time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bells chime in Jingle Bell time. What a right time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell Rock. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Salmstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa,
safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Beef Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. And I feel something so wrong, doing the right thing. I could lie. Everything that kills me makes me feel alive. I've been
burn down this river every turn. Hope is our four-letter word. Make that money, watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that old. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. We're doing the right thing. I could lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that drowns me makes me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Oh, take that money, watch it burn, sink in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sink in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sink in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sink in the river, the lessons I learned. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Watch it burn, sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river, the lessons I've learned. IFM, I best friend. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up the mirror, sweet, sweet baby. Let's lose our minds and go fucking crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Let's lose our minds and go fucking crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Goddamn, see you licking frosting from your own hands. Want another taste? I'm begging, yes, man. I'm tired of all this candy on the dry land, oh. Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up the mirror, sweet, sweet baby. Let's lose our minds and go fucking crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Let's lose our minds and go fucking crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean.
fucking delicious. Talk to me, God. Talk to me, baby. I know we got the listen to baby. It's no time not to go fucking crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping, Billy Kate by the ocean. Walk for me, baby. Now I'll be Billy, you'll be Naomi. It's no time not to go fucking crazy. That's right. Ay, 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 ay. Keep on hoping, Billy Kate by the ocean. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Sandara isot to kan sasakitan? Insan to ka biglang tinaynan? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center.
Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Dado Cancionero. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. Oh, ni man la best friend. Nako. 50 pakete na sigarilyo. Tanay say bulo-bulong to. Ni man naral. Kakargad takaya pa ng inay biskwit lulugdad presinto. I feel nice. Kan lalang ulala matay. Ang tajad paway, no smoking ah. Naku, bes, alam mo ba, no? Dati hindi naman talaga sigarilyo eh. Ewan ko naabutan ng ng mga best friend natin yun. Yung, naabutan nyo ba yung ano? Naabutan mo ba yung, tuloy tawagan sa aman, yung, may bulong labat? Aling mo, maskada, kwanto eh. Agilaman ako, ngangal-ngalanda. No, hindi may gagal kanda. Ang ganda natan uusaran datan dito na bagyo. Alata may karaanan iran na uusaran na saray best friend tayo. Katong pantutungtungan tayo saray ngaranda. Ay anak ko. Nyala. Say kwento dyan. Gandang gabi, Kuya Dado. Pangalan ng lolo ko ay Perfecto. Ang lola ko naman ay Auring. Gilata na ay. Siya si rin si Perfect. At siya si Madam Auring. Paplag naman po ng number ko, hanap po ako ng babae 0950-771-0533. That's 0950-771-0533. Gandang gabi, papati naman kami dito na nakatambay dito sa tindahan na nagme-merienda. Mark, Alex, June, Carlo, Justin, Onyok, Rico, Asyong. Si Salonggaya, taga Ken, taga Aling ang Gandang gabi, paring Dado. Pangalan ng lolo ko, Armando. Tas lola ko, Veronica. Maala-ala may Veronica. Alam mo, feeling ko pag Veronica, parang sexy yan eh, sexy. Sexy nung araw, no? Si Armando naman, pagka Armando ang ay naku, madiskartitan. Veronica Bello. Pa-plug naman po ng number ko. Girl lang po yung di maarte, 30 pataas. Nakikipagkita. Wilbert po ito ng Dagupan. Ang kanyang number ay 0946-152-0583. That's 0946-152-0583. I know that I can't do no wrong. Ang pangalan ng lolo ko, si Perino. Gaylay. Sabi rin yung mga pangalan noon, no? Na-imagine mo ba kung sakaling papangalanan kanila ng ano, yung mga pangalan noon? Suraman Jai. Yung Aurora, okay lang eh. May mga pangalan noon. Istong Cantora. Kailangan na pala yun. Istong. Tapos alam mo yung ano? Alam mo yung pangalan na Francisco, tapos ang apelido niya Francisco rin? Meron akong kakilalang ganun. Ang pangalan niya Francisco, tapos ang apelido niya Francisco rin. Anli, di ba? Francisco. Tapos pag nagkaanak siya, i-junior pa niya, Francisco Junior. Masaklap pagka junior. Alam mo, minsan, meron ba pinangalanan ng junior dito? Sino? Di ba? Pinangalanan ng junior.
Kahit kailan di na magbabago, junior na siya. Hi, Bes. Anong pangalan ng lolo mo? Bes. Ha? Jason po ng Kalasyo. Jason ang pangalan ng lolo mo? Anong pangalan ng lolo mo? Pangalan ng? Lolo mo? Anseng. Anseng, agaylatan. Palayaw. Yung lola mo. Ansong. Nanay Day. Ay, Nanay Day. Iday. Ano ba? Baiday. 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 Ito no. Ano tan? Katanti mawa sa lante ta. Walay pabor ko lante. Ano tayo pabor mo? I-plug ko number ko. Ay, sarag to. Mabaka. Game. I-plug ko ni Siren ta. Nani, akan siloy. Sige lang, i-plug mo la. Sige. 20 hanggang 28 Yung malapit lang sa Kalasyawan. Hindi pa asa. Alam niyo na. Hindi pa asa. Yung may Facebook May Facebook. Sige. Sige. Ito yung number ko. Saan yung number mo? 09-108-63-73-16. Ulitin ko? Ulitin mo, syempre. 09-108-63-73-16. Ayun! Nalang best friend. Pwede daw. Antuan? Pwede pa-request ng kanta. Anto ta na kansyon? Kay isa lang yung Bear. Ha? Bear. Meron po yan. Yung ba yung Father Bear ay napakaputi. Hindi po, mali yun. Mali ba yun? Kala ko yun eh. Sige, ganon. Sige, ganon. Yun. Bagay yung pala yung kumanta. Pagkasama ka naman, kitang-kita ko. Ano po? Sige, Sir Embes, salamat. Yun lang po, salamat po. Magkakaibang era talaga yan, no? Dumating dun sa punto na parang labas na ang lungs ng mga tao pag kumakanta sila. Yung sobrang taas, di ba? Lalabas na yung lungs nila. Yung iba naman, lumalabas na pati appendix. Tapos dumating dun sa punto na lahat husky, labay dang singada ginugurgura. Antuman, singada nililihara, may kulukulong da. Ngayon, paubusan ng hininga. Ganun yung uso ngayon, no? Hi, Bes. Good evening. Hello. Good evening. Anong pangalan? Ariel. Anong pangalan ng lola mo? Natividad. Wow! Feliz Natividad. Okay, tapos lolo mo? Marshall. Alam mo, feeling ko yung lolo mo, ano yan dati? Anong tawag dito? Astronaut yan, astronaut. Mali ba? Kasi yung pangalan niya, Marshall eh. Sige, Bes, anong meron ba tayo napatawag? Pwedeng bumati. Sure, bati ka na. Pabati naman yung mga Dota boys na natalo. Kawawa. Olats. Hindi kasi niya in-stun. Bakit kuya dato? Naglalaro kayo? Dati, naglalaro ako niya. Hindi niya in-slow, ano? Oo nga eh. Kaya sisiyan ngayon. Laos, hindi niya sinailin. Kaya nga eh. Sige, Bes. Sino yung mga yan? Celeste, Albert, Francis, Jelo, Din. Walay farm bill, so gagalawan tutan. Talanti, kuya to. Farmer ka, kamo. Agam dadalaw. Isa kang farmer, agam dadalaw, kamo. Staylin. Sige, Sir Embes, salamat Sige, salamat. Lara, Dota boys tayo. Di ba lang gano, talo kayo. Nani guno yan, ipawil ko ni Sansha tayo likat yo. Best friend Dado Cancionero here. Ito lang programang ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride and you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You're in ruins. 121 guns.
arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. You and When you're at the end of the road and you lost all sense of control, and your thoughts have taken their toll, when your mind breaks the spirit of your soul, your faith walks on broken glass, and the hangover doesn't pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. You and Did you try to live on your own? When you burned down the house at home? Did you stand too close to the fire like a liar looking for forgiveness from a storm? When it's time to live and let die, and you can't get another try, something inside this heart has died. You're in ruins. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. You and IFMIIP best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you
Oh, anak, kung papipiliin ka ng isang palabas, anong gusto mong panoorin? Boxing o Miss Universe? Siyempre, Tay. Boxing. Talagang lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Kasi, Tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa babanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sup, guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Pasko kami namamasko. Pasko ng fruity pop at pochi, frutos at ang champi. Lamig ng iFood, kilig ng beef fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Pang-10 kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Money rains from the sky above, but people change haven't gotten there. A little time and some tenderness, you'll never buy my love. No other thing that's as precious to me. There's no other than a heart that's beat and a heart that's true. Something that you got to know is these presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over, win me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know is, will you realize when I'm gone that I dance to a different love? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame that I got to love.
the action. When you hear this in the club, you gotta turn it up. You gotta turn it up. You gotta turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo. Rock it out, rockin' out. If you know what we talking about. Turn it up and burn down the house, house. Hey, yo. Turn it up and don't turn it down. Here we go shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn it up. You gotta turn it up. You gotta turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. It goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever. Cause I was feeling down, now I'm feeling better. And maybe it goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever, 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 forever. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney. IFM, I best friend. I could stay for all and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm your darling to enjoy the party. Don't get too excited, cause that's all you'll get from me. Yeah, I think you're cute, but really you should
That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries. Miss mo na siya, no? Pero hindi ka niya miss. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 7:06 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Dado Cancionero. Okay, labay tayo pibati dito na. Tanad kalmay, alay sa kay Biason. Ayan, mabigyan labid si kayo ditan ha. Si Cassie. Si Bae ito kuno sa kay si Natividad. Manata ka malay Natividad. Hindi namin kangaran ng daray, aray Bae. Aray Bae, Lucky. Tasyo, Gloria. Pag pinangalanan ka ba ng Tasyo ngayon, gugustuhin mo? Sly. O si Ella daw, Sly. Gloria. Tasing. Ising.
Turama na nga. Eto, sabi niya dito, hashtag IFM ang best friend mo. Pangalan po ng lolo ko ay Daniel. Oh, makabago. At ang lola ko naman ay si Nerissa. Grabe no, parang hindi. Pero alam mo ba na ang pangalan best friend eh merong kinalaman sa iyong karakteristik? Di mo alam yon. Alam ko yun. Kung mapapansin mo yung pangalan ng crush mo, yung pangalan ng kahit sinong nakapalibot sa'yo, ibabagay nga naman sa kung ano yung characteristics nila. Sinin mo yung Chester, medyo may pagka-bad boy. Si Lester, di ba? May pagka-bad boy din yan. Ano pa ba yung mga pangalan dyan? Pagkaan, medyo jolly. Pagka-jolly, jolly talaga siya, di ba? Ay, nako, best. O, pag-usapan natin ang mga pangalan na yan mamaya sa aking pagbabalik. Best friend Dado Cancionero, ito po ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Ay, 7:21 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all we can. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating.
feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go. No, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. You know I know how to make them stop and stare as I fall out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Can't nothing handle me right now. I see you can get 'em. Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface pair. Starting going wild, can't handle this pair. Fight for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, spending no shares. Fall out, cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds till I get a KO. Paparazzi tryna make me pose. Came to party till I can't no more. Celebrate cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, go tell it, confetti. Who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mangimbitad birthday to? Santo Ana po'y regalo? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may turkey shower bath na talagang ikatutuwa ni numan. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? 7:35 na. That Time Check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. That Time Check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. On board is Dado Cancionero. I feel good. Hi, Bes! Magandang gabi sa lahat ng mga best friend natin dyan. Mga kumakain. Ako, isa tamukal mula, tamukal lang. Okay, so best friend, eto mga nag-text sa atin. Good evening. Ang pangalan po ng lola ko ay Pasing at ang lolo ko naman ay Aeon. Plug daw ng number niya. Siya si Renz ng San Fabian. Hanap daw siya ng girl textmate. 22 to 23 years old. 0907-208-1435. That's 0907-208-1435. So nice! Babati raw sila sa bahay na nag-iisa, wala siyang kasama. O, nagpunta sila sa Debo. O, nagpunta ng Debo, di ba? Nag-uwi naman kayo ng handa. Okay, so mamaya konti, uwian na po tayo. Pero huwag kayong mag-alala, makakasama niyo pa rin ako hanggang mamaya pa. Susunod si best friend Chris sa Cancionero. Tabayanan niyo siya, ha? Dito lang, syempre, with best friend Dado Cancionero, programang Ay sa Gabi.
Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke that we think, leave it all in the game of love. Born into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend. Hawakan mo ang kamay ko nang napakaipit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang.
ating bituin, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Lolo Octavio! Lolo Octavio! Oh, Sita, bakit? Knock-knock! Who's there? Chandelier! Chandelier who? Chandelier na lang. Maaari ba? Ang layo! Ang classic talaga! Classic! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na!
Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. All my ladies, all my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do, oh yeah. On the gas list, no need to queue, oh yeah. Me and my crew, we got the juice, oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest star, cause she don't play. You say him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stop up on it. Bad girl, no for do your thing, no for do your thing. Say no for do your thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, pon him. Say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. No, I don't need introduction, follow my simple instruction. IFM ay aking best friend. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le
bajamos, mas nunca paramos. Es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. IFM, ay aking best friend. Eto na, ang IFL. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hindi mas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:58 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Dado Cancionero. I feel good. Okay, best friend. Aha. Mamata, niratlansikin namin. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakasama ko ha, programang Ay sa Gabi. Okay, susunod na po si best friend Krisa Cancionera, programang Ay Confession. Sa mga problema niyo po dyan, sa kanya na po i-confess. Ito na po ang bahala dyan, solusyonan yan lang. At abangan niyo po ako sa araw ng bukas, alas 6 hanggang alas 11 ng umaga, programang Ay sa Umaga. Kasama ko dyan si best friend Ella Lambingera. Kaya naman tutok lang programang Ay sa Umaga. Okay? Nakasama niyo po ako, best friend Dado Cancionero. Ito po ang programang Ay sa Gabi. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay. Ngayon kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang karoling at Noche Buena? Kung tayo naman ay kapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong keso, dipol at hamon. Baka sa gipit Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Pride Bar,
hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Ay, 8:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail.
like a house of cards, one blow from caving in. Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go You're gonna leave 'em all in You don't have to feel like a wasted space. You're original, cannot be replaced. If you only knew what the future holds. After a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will glow, and when it's time you know. You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go You're gonna leave 'em all in Boom, boom, boom. Even brighter than the moon, moon, moon. It's always been inside of you, you, you. And now it's time to let it through. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go You're gonna leave 'em all in Even brighter than the moon, moon, moon. Boom, boom, boom. Even brighter than the moon, moon, moon. IFM, best friend. I walked into the party. I seen some I never saw. Everybody was moving, grooving. Girls, they were dancing on the bar. Now this wasn't no ordinary dance. Hey man, why is everybody swimming in a trance? I couldn't figure it out like your grandpa's riddle. I asked them what they doing and they said, juicy wiggle. Now move your hips and dance like fish.
Can't you see? Can't you see? Can't you see? Ain't nothing wrong with making it jiggle. So when the beat drops, everybody juicy wiggle. Juicy wiggle. Yeah, baby. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Naluto kay sira. Balat na si kay mangan. Ang gapoy kara. Nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumain-Ment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 8:17 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Krisa Cancionera! Best friend radio station mo pagdating sa pag-agapay at pag-alalay sa'yo ay FM Dagupan Dugatan. Isang napakagandang gabi po ng Tuesday sa ating lahat, November 28, 2017. Sa mga best friend natin na ngayon ay kailangan ng payo na manggagaling kay Krisa. Huwag ka na mag-atabiling i-share yan sa ating numero 0919-411-7714 at sa ating landline na 632-2255. Pwede ka mag-text sa ating text line na 0949-614-0306. At syempre ha, mga best friend ha, pwede din kayong mag-chat, mag-like. I-like mo muna yung Facebook namin.
Hanapin mo lang at IFM Dagupan. At isa pa ha, good news yan. Dahil i-visit mo at i-follow mo din ang aming website, rmn.ph. O diba, bonggalay? Wala nang mas ibang bobongga dyan. Bakit ka mo? Maaari kang manalo sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kung ikaw ngayon, best friend, ay kumakain at nagngangat-ngat ng Malkis chocolate. Ayan. 2 empty wrappers lang naman ng Malkis chocolate at 24 gram. May kapalit yan ng isang raffle coupon para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Maaari ka manalo ng 2,000 at 4,000 sa ating weekly draw. At sa Friday na yan ang ating second weekly draw ha. Habol ka best friend. Maaari ka pumunta dito Monday through Friday at 10 a.m. to 3 p.m. ang palit po ng ating coupon. Why not? Kakanat, punta ka na dito. Diba? Siyempre naman, ayokong malungkot ka. Kung ngayon ay nalulungkot ka, palit mo na yung Malkis mo. Tara. Diba? Para naman pag mananalo ka, oy, may 2,000 ako every week, uy. Bala ka dyan, uy, kamo sa jowa, sa ex mo na, tawag dito, binirek ka. Eto, hi Ma'am Krisa, good evening. Palambing po kila Ernie Eschel, Emerson, Erwin Erica Stella or Strella na laging nakikinig sa inyong programa gabi-gabi. Thanks po, galing yan kay 3746. Patiin natin din yung best friend natin sa Facebook, nag-chat siya sa akin eh. Oo. Teka lang, hanapin ko lang si good evening Ate Grace, mabati po ako at pa-play ng Two Less Lonely People in the World. Thank you po. Galing yan kay Jackie Carcha at kay Kuya Mark or Makmak pala. Good evening sa'yo Kuya Mark. Nakikinig siya sa atin. Hashtag IFM ang best friend mo. Ate Krisa, bakit ganun? Ang daming papansin eh. Ewan ko ba? Talagang ganyan ang buhay. Siyempre, pagka nagpapapansin yung mga yan, kailangan ng pansin mo. Pansinin mo kasi. Hashtag IFM ang best friend mo. Garang gabi, DJ Krisa. Babati naman si Sherlyn at pa-I love you na rin. Ikaw na magsabi. Para sabihin niyang, sincere to. Yan, I love you na rin na pakisabi, ingat siya sa pag-uwi. Yan. Text mo kaya, di ba? Samahan niyo ako mag-pray para sa paggaling ng pinsan ko na si Jason Hunyo na asara. Rosalie ng Malasaki. Uy, get well soon ha kay Jason Hunyo. Ano mga nangyari sa'yo? Get well soon. The most beautiful and gorgeous DJ in a radio station. Hindi po yan joke. Ako sana makita ko na forever ko o makahanap sa IFM. Simpleng babae lang yung supportive DJ. Yung hindi OA, pabati ko na sound trip. Ang tema emote lang. Pa-play nung walang iba by Ezra Bana. Thanks DJ, God bless and more power. Galing yan kay Popoy ng Karanglaan. Eto ba? Good evening, Krisa Cancionera. Pwede po pakibati niyo po kami dito sa Barangay Balayong, San Carlos City from Alvin Minor. Hello sa'yo, best friend. Ayan, dyan sa may Balayong. Magandang gabi sa inyo. May mga pangakong sadyang mahirap panindigan. Pero aling pangako ba ang mahirap asahan? Ito naman, GM. Mga pangakong walang... Ito na naman ewan ko sa inyo. Ayan, pangakong walang lokohan. Huwag kayo magpangako kasi. Diba? Eto dahil may mensahe sa aking Facebook. Teka lang, hanapin ko lang. Basahin natin. Unang problema. Bigyan natin ng chance yung iba mga best sa mga kanilang problema. 0919-411-7714 or 0915 or 632-2255 ha. Dahil wala na yung isa nating numero. Kinain ko kasi. Eto na lang. Hi Ate Krisa. Ayan. Huwag nyo na lang po akong banggitin sa aking pangalan. Makmak na lang po. Ayan. May kaibigan po ako for the first time. Nako, for the first time. Nakapagpalagayan po kami sa isa't isa. Di ko naman po inaasahan na ganito ang mangyayari. 23 years po ago, namatay po yung kuya ko na hanggang ngayon, nangungulila pa rin ako.
Na hanggang sa dumating yung araw na may dumating na kaibigan. Na naging matalik ko talagang kaibigan. Gusto ko, gusto ko din siya. Ayaw na ayaw ko. Yung ayaw ko, ayaw din niya. Yung gusto ko, gusto din niya. Yon pala yun. May similarities po sila na nakikita ko sa kaibigan ko. Yung kuya niya. Pertaining to, yung kuya niya, ha? Ngayon po ang problema po, nasanay na po akong kasama siya. Kahit na ang nakikita ko sa kanya, ang kuya ko. Paano po kung dumating yung araw na umalis na po siya? Parang hindi ko po kakayanin. Sana po matulungan niyo po ako. Galing yan kay Makmak. So, 23 years ago, sumakabilang buhay ang kanyang kuya. Hanggang sa, 'di ba? 23 years ago, hanggang ngayon nangunguli na pa rin siya sa kuya niya, 'di ba? Pero dumating ang isang tao, naging kaibigan niya. Yung ayaw niya, ayaw din ng kuya yan. Yung gusto niya, gusto din ng kuya niya. 'Di ba? Parang may similarities sila, pero babae itong kaibigan niya. Namang si Makmak, nasanay siya na lagi siyang nandyan, yung kaibigan niya, di ba? At lagi niyang kasama. Nakikita niya daw yung kaibigan niya, nakikita niya yung kuya niya doon sa kaibigan niya, di ba? Paano daw kung dumating yung araw na umalis na yung kaibigan niya? Ano ba ang kanyang gagawin? Na baka hindi niya daw kayanin. Nako, pwede ka nang sumagot sa ating unang problema at mag-advise. Ano bang kanyang dapat gawin? Baka hindi niya daw kayanin. 0949-614-0306. At syempre sa ating Facebook, ipopost ko na yan. At IFM Dagupan, kailangan mong i-like yan. Para naman, best friend is makapag-message ka or makapag-comment ka. Mula alas 8 hanggang alas 12 po tayo ng madaling araw. Kasama mo na ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Nag-iisa lang yan, Krisa Cancionera at your service. Dito lamang yan sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time.
maging best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Masakit, isigaw mo ang mga patit habang lumuluha. Habang lumuluha. Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka na lumuha. Huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Elevator! Bababa ba? Oo, bababa. Bababa? Bababa! Ay, bigyan ng jacket yan! Ayun! Ang classic talaga! Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mang Moy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo kamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito
tabi ko o aking giliw, di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y nadati-ratidigan ko na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. You are the girl of my dreams, in my heart I believe. You are the girl of my dreams, baby, of my dreams. All along
You are the girl of my dreams. In my heart, I believe. You are the girl of my dreams, baby, of my dreams. You are the girl of my dreams. In my heart, I believe. You are the girl of my dreams, baby, of my dreams. You are the girl of my dreams. In my heart, I believe. You are the girl of my dreams. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini. Text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:48 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Krisa Cancionera. First batch, mga best friend ng iyong mga payo sa ating unang problema na galing po yan kay Mac. Nag-send po siya ng kanyang problema sa ating Facebook. Kaya naman hanapin po sa ating fan page at IFM Dagupan ang ating problem number 1 at maaari po kayong mag-comment, mag-react dyan. Sabi ni Jocelyn sa ating Facebook, batiin lang pala natin si Abigail Amor. Yun ako. Kayong tumawag po sa ating text line, ha?
Sabi niya dito, #IFM ang best friend mo. Huwag mo nang isipin na mawawala siya. Ang magandang gawin mo ay pahalagaan mo hanggat nandiyan pa siya. Kasi di yan mawawala kung bibigyan mo ng importansya. Basta think positive. Huwag kang aayaw. De, joke lang. Sabi naman ni Luz Yap Trinidad, alam mo sabi niya? Sabi niya, baka siyang kuya mo. Yun ang sabi niya, Eto naman sa ating text line, best friend 2601, huwag kang tumawag dito ha. Si Andrea, itong 0949, ito yung text line natin ha. Sabi naman ni Popoy, advice ko, naku ang kulit, 1433 advice ko kay Makmak, bakit mamamatay ba ka ba pag nawala siya? Di ba dapat ipakita mo na nag-move on ka, yung nakita ng kuya mong yumao, na kaya mo na kung saan man si kuya mo, baka proud pa siya sa'yo. Kaya subukan mong pisahan mo na kaya mo mag-isa. Yun lang DJ, ha? Hi, forever kang, saan ka man, text ka lang. DJ, text ako sa'yo? O talaga? Sabi naman dito, lahat ng problema may solusyon at bawat bagay ay alam mong makakatulong sa'yo. Dapat handa ka rin sa oras na mawala ito. Tulad rin na minsan sa relasyon namin. Masaya, malungkot, pero lahat ng yon napapalitan pa rin ng ngiti sa bawat bagay na nakakapag pasaya. Thanks po, pag-greet naman po husband ko. Ayan, 35th birthday niya ngayon. Stay honest, sweet, and love sa family mo. Mahal kita, o mahal ko, sabi pala niya, from Gracia Sanchez. Ayan. Eto na muna, ha? Good evening, Ate Carissa. Babati po si Fredeline Fernandez. Makasabi po sa kanya na nandito lang ako palagi, tas magtiwala lang siya sa akin. Sabi yan ni Jeric ng Kalasyaw. Ayun, eto ba? Ayan, mamaya pala problema po. Ang best friend natin, si Makmak best friend, nakakakitaan niya ng similarities ang kanyang best friend, ang kanyang kaibigan sa kanyang yumaong kuya na 23 years ago nang nawala, 'di ba? Paano pag nawala siya? Baka hindi niya daw kayanin. Ano bang dapat nating ibigay na payo sa ating unang problema? Mag-text ka na 0949-614-0306 at magbabalik ako ha. Yan, tuloy-tuloy lang dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo.